Kabanata 3351. Tinitigan ni Jiang Chen si Wei Wei, sa pagitan ng mga kamay, mayroong bronze throne sa kamay, at sa sandaling iyon, biglang nagbago ang mukha ng Heavenly Lightning Spirit, yumuko ng ilang hakbang, ang kanyang mukha ay sobrang mapatla, ang kanyang mga mata ay nagbago ng kaunti, dahil isang panahon maging ang paghinga ay naging marangal. Gustong magtanong ni Jiang Chen, ngunit nalaman niyang naroon na ang Heavenly Lightning Spirit, na may hindi maipaliwanag na takot sa kanyang mga mata. Ikaw, saan mo nakuha ang bagay na ito? Nauutol pa ang Heavenly Lightning Spirit. Bakit, ito ba ay isang bagay na kakilakilabot? Lalong kumikinang ang ngiti ni Jiang Chen. Tamang tao yata ang tinanong niya. Alam talaga ng taong ito kung ano ito, kung hindi, hindi ito magpapakita ng isang nakakatakot na mukha. Kung kukunin mo ang bagay na ito upang sugpuin ako mula pa sa simula, sa palagay ko ito ay natakot. Napasulyap kay Jiang Chen ang mga salita ng Heavenly Lightning Spirit. Napakaganda ba ng bronze throne na ito? Mas baluktot ba ito kaysa sa Eastern Emperor Bell Myriad Thing Source Chi Cauldron? Sabihin mo sa akin, hindi ko alam ang bagay na ito. Umiling ang Heavenly Lightning Spirit, puno ng takot ang kanyang mukha, at nanatiling tikom ang kanyang bibig. Kumunot ang noo ni Jiang Chen, ang lalaking ito, parang gusto niyang manatili sa sarili niya. Hindi mo sinasabi, dapat ma-imagine mo ang ending. Ang langit na espiritu ng kidlat ay huminga sandali, bumulong. Masasabi ko lang na ang isa sa limang dakilang ancestral gods of immemorial, Yu Chao Ancestor God, ay dinurog ng bronze throne na ito. Kung ano ang bronze throne, hindi ko talaga alam. Alam ko, baka mabura ito sa kaibuturan ng aking alaala. Hindi kumpleto ang memorya ko. Hindi ko kailangang magsinungaling sa iyo dahil mayroon akong ganoong alaala sa aking alaala. Itong bronze thrown out, ito ay ang pagkamatay ng Yu Chao Ancestor God, kaya matatakot ako. Ano ito? Maghihinala si Jiang Chen. Mukhang hindi nagsisinungaling ang Heavenly Lightning Spirit na ito, at maaaring direktang supilan ang Yu Chao Ancestor God. Gaano kakilakilabot ang bronze throne na ito? Anong uri ng pinagmulan mayroon ka? Gustong tanungin ni Jiang Chen kung ano ang pinagmulan ng Ice Armored Man, ngunit nalaman niyang hindi niya alam kung ano ang tawag niya, at hindi niya alam kung ano ang hitsura niya. Tila ang kanyang pag-iral ay isang figura, lumapit kay Wu Ying. Trace, hindi ako mahuhulaan. Ang bronze throne na ito ay lalong nagpapalalim sa pagkamausisa ni Jiang Chen tungkol sa Ice Armored Man at sa bagay na ito ng aswang. Tila sobra-sobra na ang nangyari noong immemorial period, at imposibleng maipaliwanag ito ng buo. Kahit na ang kaligtasan ng buhay na ito sa immemorial ang mga lalaki ng panahon ay hindi magawang linawin na ang kanyang kaluluwa ay nabura. Ito ay isang napaka nakakahiyang bagay. May ayaw bang malaman niya ang nangyari? Hindi na nagtanong pa si Jiang Chen, dahil naramdaman na niya na tila sobrang nagseselos ang Heavenly Lightning Spirit. Sa madaling salita, gusto niyang itago at ayaw niyang sabihin na hindi niya alam kung totoo o hindi, kahit na gusto niyang gumawa ng chismis. Dein mo ang iyong sarili, hindi ko alam, kahit na hindi ito nakakatulong para kay Jiang Chen, ngunit ipaalam sa kanya ang ilan sa mga sinaunang karakter at lihim ng panahon, at iwanan siya ng kaunting lakas. Ngayon, handa ka na ba sa wakas na lumunin ako? Tandaan mo, huwag kang lumaban, sabi ko kung magiiwan ka ng kaunting lakas, hinding-hindi ka magsisisi. Kung hindi, magagawa kitang walang hanggan. Walang pakialam na sinabi ni Jiang Chen na may ilang banal na sandata upang sugpuin ang Heavenly Lightning Spirit, wala siyang puwang para sa pagbibitiw, at ngayon ay maaari na lamang siyang maging tulad ng isang tupa. Sana makasunod ka sa pangako ng Europe, sabi ng Heavenly Lightning Spirit. Ang aking Jiang Chen ay hindi kailanman naging tagapagsalita. Ikaw ay kapanganakan ng langit at lupa, binabali ko ang likod mo. Hindi ito mabuti para sa akin. Ang kapangyarihan ng Heavenly Lightning Essence ay hindi nakapipinsala. Sabi, nagsimulang lumamon si Jiang Chen, ang Heavenly Lightning Spirit ay naglalaman ng lakas ng napakalaking, kung hindi man ilang divine weapon suppression, gusto niyang lumunin ang Heavenly Lightning Spirit, halos imposible. Ang espiritu ng langit ay sarado, at alam niya na ang bagay ay hindi na mababawi. Ang resulta ay maaari siyang mag-iwan ng kaunting lakas ng kakanyahan,
at magagawa niyang maghintay hanggang sa muling paglilinang. Sa ilang banal na pagsugpo sa sandata, nilamon ni Jiang Chen ang kapangyarihan ng Thousand Flames Annihilation Lightning, hindi masyadong mahirap, at siya ay masunurin, nang walang kahit kaititing na pagtutol, kaya't nilamon ni Jiang Chen ang Thousand Flames Annihilation Lightning, tulad ng isang isda, tila mas madali kaysa noong nakalunok ka ng Heavenly Lightning. Lumilipad ang oras, nagmamadali ang mga taon, lumipas ang 3 taon, at ang Heavenly Lightning sa mga mata ni Jiang Chen ay lalong kakilakilabot, na may mga marka ng dragon, sa buong katawan, libu-libong marka ng dragon, unti-unting nag-uugnay sa isang nakakatakot na banal na pinagmulan. Ang enerhiya, na puno ng buong katawan ni Jiang Chen, ay napapalibutan ng maliliit na ugat ng dugo. Kasabay ng paglipas ng panahon, nilamon ni Jiang Chen ang buong Thousand Flames Annihilation Lightning. Ang sakit ay mahirap, natural na ito ay hindi sapat para sa mga tagalabas. Ito ay mahirap, at ito ay maaari lamang mapanatili ng mag-isa. Gayunpaman, nag-iwan pa rin si Jiang Chen ng kaunting lakas, na ipinangako niya ng Heavenly Lightning Spirit, kaya hindi niya ito pagsisisihan. Sa sandaling ito, ang mga marka ng dragon sa katawan ni Jiang Chen ay umaabot na sa nakakatakot na 500,000 na mga kalsada, halos umabot na sa tuktok, ang mga marka ng dragon ng katawan ay tumataas, at ang 112 layer ng Ancestral Dragon Pagoda ay unti-unting bumubukas. Ang lakas ni Jiang Chen ay umabot din sa God Sovereign Realm sa oras na ito. Hindi napigilan ni Jiang Chen na umungol. Sumabog ang Dragon Roar 9 Heavens, naramdaman ni Jiang Chen ang kanyang lakas at tila malakas. Sa sandaling ito, nalagpasan niya ang God Sovereign Realm, na isang kumpletong pusit na lumulukso na Dragon Gate. Sa sandaling ito, hindi na kailangang mag-alala si Jiang Chen tungkol dito. Ang kasalukuyang lakas ni Jiang Chen ay kumpiyansa na talunin ang God Sovereign Realm Middle Stage, kahit na ito ay God Sovereign Realm sa huli na yugto, kung hindi man masyadong malakas, kahit isang labanan. God Sovereign Realm, naabot ko na rin sa wakas. Hahaha. Sabi ni Jiang Chen na may malaking ngiti, ang liwanag sa kanyang mga mata ay naging matalim na espada, at dumiretso siya sa Vault of Heaven. Si Jiang Chen ay pumihit sa pagitan ng 4 na Heavenly Lightning na nagtitipon, ang nakakatakot na pagbabago-bago ng enerhiya, ang walang kapantay na pagkakasala, kahit si Jiang Chen mismo ay labis na mausisa, kasama itong Thousand Flames Annihilation Lightning, ang hinaharap na 4 na Heavenly Lightning sa lahat ng mga pagsasanib, anong kakilakilabot na lakas ng labanan ang breakout, hindi talaga maisip ni Jiang Chen. Mukhang oras na parating na ng 112 layer sa Ancestral Dragon Pagoda na ito. Anong meron doon? Pulong ni Jiang Chen. Inabot ni Jiang Chen, lumabas ang Ancestral Dragon Pagoda, gininto ang liwanag, at sa sandaling ito, nakaramdam pa siya ng malakas na hininga, tila kailangang magising ang Ancestral Dragon Emperor. Nang buksan ni Jiang Chen ang 112 layer na Ancestral Dragon Pagoda, isa na naman itong Bluestone Jade Sleep. Isa pang piraso ng Bluestone Jade Sleep, naging marangal ang mga mata ni Jiang Chen, at maging ang paghinga ay nagmamadali. Sa oras ng 111 palapag, nakakuha si Jiang Chen ng Bluestone Jade Sleep, ang unang selyo ng Heavenly Seal. Ito ba ang unang selyo? Ang pangalawang Bluestone Jade Sleep ay ang pangalawang print. Nais na ngayon ni Jiang Chen na ipakita ang unang selyo, ito ay napakahirap, at kailangan pa rin itong kumuha ng malaking panganib. Kung ito talaga ang pangalawang selyo, para kay Jiang Chen, ang tulong ay walang alinlangan na malaki. Ngayon pa lang, maaring hindi niya ito magamit, o hindi pa niya naipapakita ang kakayahang iyon. Hawak ni Jiang Chen ang Bluestone Jade Sleep. Sa sandaling iyon, ang kapangyarihan ng kanyang kaluluwa ay isinama sa Bluestone Jade Sleep. Nagulat si Jiang Chen at naging seryoso ang kanyang ekspresyon. Lalong lumalambot ang ngiti sa gilid ng bibig. Kung ito ang kaso, kung hindi ito inaasahan, ang Heavenly Seal na ito ay dapat na isang lubhang nakakatakot na paraan ng paglilinang. Ang unang Heavenly Seal ay sinisira na ang langit at pukse ng lupa. Ang pangalawang selyo na ito, ang Heavenly Seal, ay dapat na mas nakakatakot. Kung bubuksan mo ang lahat ng huling 9 na palapag ng Ancestral Dragon Pagoda, dapat kang makakuha ng 9 na pangunahing mga kopya ng walang anumang sorpresa. Tinitingnan ni Jiang Chen ang Bluestone Jade Sleep sa kamay, naganap na naaalala ang Heavenly Seal sa kanyang isipan,
kahit na sinira nito ang Bluestone Jade Sleep sa kanyang kamay. Sa sandaling ito, ang panginginig ng boses sa loob ng Ancestral Dragon Pagoda ay lalong tumitindi, at ang tunog ng dagandong ng dragon ay umaalingaw-ngaw sa isip ni Jiang Chen. Napabuntong hininga si Jiang Chen at ang sulok ng bibig ay may dampi ng kawalan ng magawa. Muttered. Nakatatanda ng Ancestral Dragon Emperor, sa wakas nagising ka na ba? Oo naman, ang boses ni Jiang Chen ay hindi bumaba, hindi nagtagal. Sa Ancestral Dragon Pagoda, isang gintong multo, na dahan-daang lumilitaw sa kalangitan, Dragon Prestige Linlin, walang kapantay, sa pagkakataong ito, ang kapangyarihan ng Ancestral Dragon Pagoda ay nabago lubhang nakakatakot, sa wakas ay ganap na nagising ang Ancestral Dragon Emperor, at sa sandaling ito, ang lakas ng Ancestral Dragon Emperor ay umabot sa unang yugto ng God Sovereign Realm, ang uri ng nagliliwanag na kalusugan at sigla, na mas malakas kaysa sa orihinal. Ilang beses, binibigyan ng kasalukuyang Ancestral Dragon Emperor si Jiang Chen ng napakalaking mapang apang puwersa, kahit na ganoon, tila hindi ganoon kadali sa harap ng Ancestral Dragon Emperor. Ito ang kapangyarihan ng walang kapantay na Dragon Emperor, ang nakakatakot na hari ng mga hayop. Noong nakaraan, ang lakas ng Ancestral Dragon Emperor ay hindi pa mas malakas kaysa noon. Hakbang-hakbang si Jiang Chen, at sinuportahan niya ang Ancestral Dragon Emperor, na nagbigay daan sa Ancestral Dragon Emperor na unti-unting gumaling. Ang mga kaharian na ito, mahaba ang mga taon, mabilis ang panahon, at hindi mapigilan ni Jiang Chen na makaramdam ng emosyon. Ancestral Dragon Emperor, sa wakas nagising ka na. Nakangiting sabi ni Jiang Chen, ang gintong higanteng dragon sa kanyang harapan ay naging isang gintong lalaki, at ang kanyang mga mata ay naging makulay at makinang. Kung ikukumpara sa makalumang dragon clock, tuluyan na niyang binago ang kanyang imahe, tumayo at tumayo. Ito ay ganap na isang nangingibabaw na walang kapantay. Ang langit na digma ang Diyos ay karaniwang kahanga-hanga. Bata, hindi ko inaasahan na ang lakas mo ay mas mabilis kaysa sa inaakala ko. Narating ko na ang kaharian na kinakaharap ko, God Sovereign Realm, hindi ka panipaniwala, hahaha, gusto ko sa simula. Nine Regions Immortal World, above Saint Origin Continent, kung gaano kakaoy na. Ngayon parang bamantong hininga, parang hindi talaga ako nagkamali ng pagkabasa sa iyo. Sabi ng Ancestral Dragon Emperor na may malaking ngiti, ngunit ang kasiyahang kulay sa kanyang mga mata ay hindi rin masasabi. Ang dalawang tao ay umaasa sa isa't isa at nagpupuno sa isa't isa. Hanggang sa kasalukuyan, ang Ancestral Dragon Emperor ay puno ng paghanga at pasasalamat kay Jiang Chen. Siyempre, ganoon din si Jiang Chen. Ang Ancestral Dragon Emperor ay ginagawa siyang hindi magaling sa cultivation, at pareho silang kailangan. Sa wakas, pagkatapos ng Saint Origin Continent, tumayo sa likod ng Nine Regions Immortal World at tumayo sa likod ng Divine World. Bagamat napakaaga pa, ang Ancestral Dragon Emperor ay puno ng kumpiyansa para sa kanyang sarili at kay Jiang Chen. Ang mga tao ay palaging kailangang lumaki, at ang mga taon ay ang pinakamahusay na mga sandata. Tumawa si Jiang Chen. Well said, years are the best weapon. Ang aking Ancestral Dragon Emperor ay 100,000 taong gulang. Ngayon, sa wakas ay babalik na ako sa Divine World. Ang Ancestral Dragon Emperor ay nagsabi ng may matinding pagbuntong hininga na ang masalimuot na kulay sa kanyang mga mata ay lalong hindi maintindihan si Jiang Chen. Nawala ang mga bagay, kailangan kong bawiin. Kaaway ko dati. Kailangan kong durugan sila mag-isa. Nakabalik na sa wakas ang Ancestral Dragon Emperor ko. Ang sigasig ng Ancestral Dragon Emperor ang hindi maintindihan ni Jiang Chen. Ito ay isang damdamin ng damdamin at galit na pinigilan sa daan-daang milyong taon. Ito ay isang uri ng walang katapusang kagalakan ng muling pagsilang. Mula sa sandaling ito, hindi na kailangang tumahimik ang Ancestral Dragon Emperor sa Ancestral Dragon Pagoda. Mula sa sandaling ito, ang kanyang pagbabalik sa kalsada ay opisyal na ring nagsimula. Ancestral Dragon Emperor, ngayon ay maaari ka nang umalis sa Ancestral Dragon Pagoda. Tanong ni Jiang Chen. Umiling ang Ancestral Dragon Emperor at sinabi. Hindi pa panahon. Bagamat ang lakas ko ay umabot na sa God Sovereign Realm, may mga tao pa rin kayang pumatay sa akin.
Nararamdaman ko na ang divine world, sa panahong ito, ay matagal nang nabubuhay hanggang sa kaluwalhatian ng taon, ngunit marami pa ring eksperto sa the emperor realm. Ano? Marami pa bang eksperto sa emperor realm dyan? Hindi ba't ang eksperto sa emperor realm ay hindi nagpakita sa divine world sa loob ng 10-10 milyong taon? Ang puso ni Jiang Chen ay lumubog, at ito ay lubhang nagdududa at nakakagulat. Iyan lang ang panlabas na retorika ng ilang eksperto. Ngayon ang eksperto sa emperor realm ay talagang mas mababa kaysa sa immemorial period. Higit pa sa 10, dahil sa kakulangan ng espiritual na enerhiya, matagal na itong nawala. Eksperto sa emperor realm, nang walang matinding tiyaga, walang mahusay na talento, halos imposibleng magtagumpay, ngunit magkakaroon pa rin ng ilang mga kamanghamanghang talento, magiging eksperto sa emperor realm, eksperto sa emperor realm, ay napakalakas, ngunit para sa tunay na master, ang eksperto sa emperor realm ay nagsisimula pa lamang na pumasok sa isang estado ng paglilinang sa kabila ng detachment. Dahil ang eksperto lang sa emperor realm ang naaabot, maaari mong linangin ang iyong sariling paraan. Ngunit hindi mo alam kung gaano kalalim ang mga taong iyon. Maraming eksperto sa emperor realm ang nakatago at tahimik na nilinang, o sa ilang kadahilanan, hindi na isinilang, kahit papaano ang kasalukuyang banal na mundo ay mukhang kalmado. Ngunit ito ay hindi kung wala ang kapanganakan ng eksperto sa emperor realm, upang sa ilalim ng kalmadong ibabaw, ito ay maaaring isang undercurrent, ngunit hindi natin alam at na. Ang mga salita ng Ancestral Dragon Emperor, hayaan si Jiang Chen na magkaroon din ng malaking pangunawa sa divine world. Noong una ay naisip na ang pagpasok sa God Sovereign Realm ay dapat na isang tagtuyot, ngunit ngayon ay tila maraming mga eksperto na nakatago ang divine world ay magiging maayos at napakatahimik. Kung ako ay ipinanganak, ito ay tinatayang haantong sa lahat ng direksyon. Ang lahat ng aking mga kaaway sa taon ay tinatayang nagkukumpulan. Ang pinakamahalagang bagay ay ang kasalukuyang Dragon Race ay tinatayang sumisikat. Nung nahulog ako, spoiled ako sa Dragon Race. May magandang relasyon. Kahit na bumalik ako sa Dragon Race ngayon, baka hindi ko na muli pang mamuno. Kaya bago iyon, kailangan mong pumunta sa Dragon Race para maghanap ng paraan para tuklasin ang krisis. Ang Ancestral Dragon Emperor ay isang napakadangal na tingin kay Jiang Chen. Tumango si Jiang Chen, hindi Divine World. Mukhang kahit na ang Dragon Race ay may malaking pagkakaiba. Kahit na ang Ancestral Dragon Emperor ay natatakot na direktang bumalik sa Dragon Race. Ito ay naiisip na ang Dragon Race ay makapangyarihan at kamanghamanghang, na bigla. Sa loob ng higit sa 2 dekada, dapat itong Rising Dragon Fist of Dragon Race. Ang bawat 3,000 taon ng Rising Dragon Fist ay dinadaluhan ng eksperto ng 8-party monster race. Ang Dragon Race ang may-ari ng halimaw, at pinagtibay ng 10 partido. Sa panahong iyon, ang Rising Dragon Fist ay isang pagtitipon ng mga talento. Ang sinumang makakakuha ng nangungunang pwesto ay maaaring makapasok sa sinaunang lahi ng Dragon Race para magsanay. Kapag kailangan kong makahanap ng isang tao sa sinaunang lupain, siya lamang ang makakatulong sa akin na bumalik. Lahi ng Dragon. Ang Ancestral Dragon Emperor at Jiang Chen ay 4 na mata na nagtagpo, ang uri ng attachment ay ang tanging buhay ni Jiang Chen, at daan-daang milyong taon na ang lumipas, ngunit si Jiang Chen ay nakakita ng isang balisang hitsura mula sa mga mata ng Ancestral Dragon Emperor. Siya ay palaging nasa hangin, ayaw na niyang bumalik sa Dragon Race Ancestral Land. Iyon ang kanyang bayan, isang pangungulila na hindi niya mabubuhay sa kanyang buhay. Pero pira-piraso na ang Dragon Race ngayon, at kahit hindi na ito bumalik, alam niya kung gaano kalaki ang mga pagbabago sa Dragon Race. Dragon Race Rising Dragon Fist, mahigit 20 taon na ang lumipas, kailangan nating pumunta doon. Sabi ni Ancestral Dragon Emperor. Mabuti. Gagawin ko ang lahat para matulungan ang aking mga nakatatanda na makabalik sa Dragon Race. Si Jiang Chen ay napakaseryoso. Ang pagbabalik sa Dragon Race ay hindi maiiwasan, ngunit ang pinakakinabahala ko ay, pagkatapos ng lahat, ang pangkalahatang kalakaran ng mundo, isa pang panahon, sa pagkakataong ito ang langit at lupang Great Tribulation, hindi ko alam kung ano ang magiging hitsura nito, hindi ko, tino how many people will medyo malalim pa rin ang tubig ng Dragon Race.
Gusto kong kumpletuhin ang pagbabago at bumalik sa Dragon Race. Ito ay hindi ganoon ka-simple. Sana mamaya na lang. Walang pakialam na sabi ni Ancestral Dragon Emperor. Langit at lupa malaking kapigatian. Ano yan? Sumimangot si Jiang Chen. Baka doon, baka hindi, hula ko lang, ha, hindi ka dapat masyadong nag-aalala. Bahagyang ngumiti ang Ancestral Dragon Emperor, ngunit alam ni Jiang Chen na ayaw lang malaman ng Ancestral Dragon Emperor. Some things, parang nanlilisik pa rin siya sa sarili niya. Para sa kanya, marahil dahil hindi sapat ang kanyang lakas. Para sa Ancestral Dragon Emperor na dating sumasaway sa Heaven and Earth, ang lakas ng God Sovereign Realm ay talagang basura lamang. Tinatayang may ilang bagay na dapat maabot pagkatapos ng Emperor Realm, sasabihin niya sa kanyang sarili. Ngayon, oras na para umalis dito. Ibinulong ni Jiang Chen na iisa lang ang layunin ni Jiang Chen sa oras na iyon, iyon ay, Xionghua Mountain, Lingyun Grotto, at lugar ni Yun Geyao. Hanggat nakarating siya doon, inaasahang magiging ligtas si Jiang Chen. Sa pagkakataong ito, kailangan niya itong iligtas. Ang iyong sariling minamahal. Ching Cheng, hintayin mo ako. Hindi kita hahayaang maghintay ng matagal. Tinitigan ni Jiang Chen si Wei Wei, puno ng kumpiyansa, sulok ng bibig na may dampi ng kulay na uhaw sa dugo. Gusto niyang patayin ng personal ang Buddha Pagoda. Gusto niya ng malakas na pag-atake. Sumugod sa Central Region Divine Land, God Sovereign Realm Expert Wei, diyang gusto ni Chen na indayog ang Xionghua Mountain. Bagamat wala pa siyang lakas sa pagtawag kay Buddha Pagoda, maaaring malayo pa ang lalakbayin, ngunit sa oras na ito, kailangang gawin ito ni Jiang Chen. Dapat ipanganak si Yan Qingcheng para mamatay, at dapat ay sabik siyang iligtas siya. May isa pang bagay, hinalinhan ng Dragon Emperor, Buddha Pagoda, gaano karami ang alam mo? Hiniling ni Jiang Chen na tanungin ang Ancestral Dragon Emperor. Kumunot ang noo ni Ancestral Dragon Emperor at mukhang komplikado. Ang Buddha Pagoda ay napakakomplikado at ang kapangyarihan ay masalimuot. Masasabi ko lang sa iyo na kahit noong ako ay nasa immemorial era, I am not willing to confront them. Pinigyan ng Ancestral Dragon Emperor ng malamig na hininga si Jiang Chen. Napanood na niya ang Buddha Pagoda, ngunit hindi niya naisip na kahit ang Ancestral Dragon Emperor ay ayaw na harapin ang Buddha Pagoda, na ang ibig sabihin ay Buddha Pagoda. Umabot na sa punto ng kakilakilabot. Ang panahon ng aking pagkahulog, halos kapareho ng panahon ng Buddha Ancestor, at ang pagbagsak ng Buddha Ancestor ay hindi maiiwasang nauugnay sa Buddha Pagoda, ang paghina ng Eastern Emperor Sect, at ang malapit na kaugnayan sa Buddha Pagoda. Ang ikalawang henerasyon ng Eastern Emperor Sect Master na si Donghuang Cheni, ang anak ng sinaunang dakilang Diyos na si Donghuang Taiyi, ay ang Buddha Pagoda na napawi, at ang Eastern Emperor Sect ay pinalayas din sa Central Region Divine Land, pagkatapos ay ang Buddha Pagoda, ang kaaway. Walong partido, ngunit walang makakalaban dito. Masasabi ring ang Buddha Pagoda ay ang pagkakatawang tao ng Buddha Boundary, ngunit ang Buddha Boundary ngayon ay napunit, at ang kanlurang Budismo ay maaaring matagal nang naglaho. Tungkol sa kung anong uri ng relasyon sa Buddha Boundary, ay hindi ito kilala. Ngunit kung gusto mong maging kaaway ng Buddha Pagoda, kailangan mo pa itong isipin. Huwag maliitin ito. Noong nakaraan, hindi mabilang na mga sekta ang nasa ilalim ng dugo ni Buddha Pagoda o direktang sumuko. Ang ganitong uri ng Kalunos Lunus, na tinatawag na immemorial pagkatapos ng unang digmaang pandaigdig, ang pinakakalunos lunus na labanan sa Divine World. Si Jiang Chen ay tahimik na pinugutan ng ulo, hindi na nang ahas na talunin ang Buddha Pagoda, ngunit sa pagkakataong ito, kailangan niyang tumayo sa parehong posisyon kasama ang Buddha Pagoda, kung hindi, paano dapat iligtas ni Ching Cheng? Alam ni Jiang Chen na napakaraming gamit niya, at sa sandaling ito, gusto niyang tumuntong sa Xionghua Mountain, iniligtas ng Lingyun Cave si Yan Ching Cheng, at pagkatapos ay gusto niyang maging malakas sa Central Region Divine Land, at least gusto niya, sumali sa isang sekta, kapag ang kanyang paghihiganti daan ay ang simula. Craftsman God's Great Hatred, Jiang Chen is always in mind, hinding-hindi niya malilimutan na maaari siyang pumunta sa hakbang na ito, may napakahalagang relasyon sa Craftsman God, hindi mapaghihiwalay. Hindi makakalimutan ni Jiang Chen ang kabaitan ng Diyos ng Craftsman.
Ang pamana ng Craftsman God ay ang kanyang sigasig sa pagpasok sa Divine World. Ngayon ay nilinang niya ang kanyang sarili at tumuntong sa Central Region Divine Land. Ang kanyang unang layunin ay ipaghiganti ang Diyos ng Craftsman. Alam ko, salamat sa Dragon Emperor sa pagpapaalala sa mga nakatatanda. Tumango si Jiang Chen. Ngayon ay nakamit ko na ang lakas ng God Sovereign Realm, ngunit hindi ako madaling kumilos. Kung hindi, mararamdaman ko ang ugali ng mga namatay sa nakaraan. Ang kapangyarihan ng eksperto sa Emperor Realm ay hindi mo maiisip ngayon, kaya kailangan ko ring umatras sa lalong madaling panahon, para lamang makapasok sa Dragon Race sa loob ng 20 taon, pagkatapos ay magkakaroon ako ng pagkakataon na muling makapasok sa Central Region Divine Land. Hindi mo na ako kailangang gisingin. Sinabi ng Ancestral Dragon Emperor na kahit na ito ay naging isang gintong liwanag, nawala ito sa Ancestral Dragon Pagoda. Hindi mapigilan ni Jiang Chen na mapabuntong hininga. Mukhang kailangan pa niyang pagbutihin ang kanyang lakas sa lalong madaling panahon. Ang eksperto sa God Sovereign Realm ay hindi sapat para maging kampante siya, ngunit hindi maiiwasang tumuntong sa Chunghua Mountain, Lingyun Grotto, laban sa Yungeyao. Sa itaas ng Central Region Divine Land, sa junction ng Restricted Area Divine Region, ang Anak ng Langit, ang Buddha Hall. Isang matayog na sinaunang boss na templo, puno ng kapaligiran, espiritual na enerhiya. Ang pangunahing bulwagan ay halos 100 talampakan ang taas at nakatayo ng 1,000 milya, na sumisimbolo sa pinakamataas na autoridad. Sa pangunahing bulwagan, sa itaas ng malaking giltstone sarcophagus, na may nakaukit na, gintong medalya. Sa sandaling ito, isang nasa katanghaliang gulang na lalaki na nakasuot ng itim na trench coat at isang silver armor, ay nakatayo sa paligid ng kanyang dibdib at tinitigan ang sinaunang idolo sa itaas ng pangunahing bulwagan. Ito ay isang bangkus ng basura, kahit na ang maliit na bagay na ito ay hindi maaaring gawin ng maayos, at kailangan kong lumabas ng personal. Middle-aged na mga kilay ng lalaki sa pagitan ng nakamamatay na aura, isang hitsura madilim. Hindi kalayuan sa kanyang likuran, nakatayo kasama ang isang payat na matandang lalaki, isang payat na katawan, sobrang duwag, tila isang bagzo ng hangin ang makakapagpabagsak sa kanya. Dongfang Lianshuo, ngayon na ang oras para sa iyong pagkilos, sa gitna ng mga templo ng lahat ng nilalang, ngayon ikaw lang ang tunay na mainstay, at ang iyong kuya senior ay umaatres sa loob ng 1,000,000 taon. Ngayon hindi ko alam kung ano ang realm, ako lang. Ilagay ang mga lumang buto sa templo ni Buddha. Umiling ang matanda at bamantong hininga at sinabi, sa itaas ng tuyong mukha, puno ng lamig at ginaw. Great Elder, mukhang nasa kamay mo na ang mga tauhan ni Lu Changtian itong mga taon, pero paunti-unti na sila. Hihihi. Sinabi ni Dongfang Lianshuo na may panunuya, bilang pangalawang disipulo ng Buddha ng lahat ng mga nilalang, ang kanyang lakas ay likas na walang katulad. Kahit na ang dakilang elder ay dapat bigyan siya ng 3-point phase, ngunit bukod sa kanya, ang lakas ni Lu Changtian at ng iba pang tabi inferior. May mga taong mapurol na parang baboy. Ano ang magagawa ko? Oh, hindi ako sanay, ngunit ang sinumang nang ahas na pumatay sa aking Buddha pagoda ay hindi dapat hayaan siyang magpatuloy na lumaya. Umiti ang dakilang elder at sinabi, hindi galit, ang kanyang mga mata ay naging kalmado at kalmado. Sa harap ng pagtatanong ni Dongfang Lianshuo, hindi siya mapagpakumbaba, hindi nalulungkot. Hoy, kailangan kong makita kung sino ang makakapatay sa mga tao sa Buddha Hall ng aking mga nilalang. Ang silangan ay nakipagtulungan sa mahabang manggas at balabal, lumingon, umiikot ang hangin at kulog. Ang mga itim na ulap sa mga paa, ang mga alon ay umalis, nawala sa Buddha Hall ng lahat ng nilalang. Kuwit. Nang lumabas si Jiang Chen mula sa canyon, ang mga itim na ulap ay gamulong, ito ay higit sa 1 taon, ngunit sa oras na ito, walang umalis, maging ito ay Han Yan o Yu Jingxian, sila ay tahimik na naghihintay para kay Jiang Chen. Sa sandaling ito, mayroon ding pahiwatig ng insight si Han Yan, tila malapit na siyang masira sa God Sovereign Realm. Kamakailan ay palagi akong nakapasok sa isang mahiwaga at mahiwagang kaharian, ang kaharian ay tila ilusyon, pakiramdam ko ito ay dapat na lumalagpas sa mga hadlang ng Diyos na soberanong kaharian. Umiiyak na sabi ni Han Yan, kahit malamig pa rin ang ekspresyon, pero may haplos din ito ng saya na hindi made a tago.
Great, ayan, sa wakas kailangan mong mag-breakthrough. Mukhang hindi naman tayo sira dito. Jing Xian sister, kailangan nating magsikap, humajijik. Nakangiting sabi ni Leng Chenchen, malapit na ang tagumpay ni Han Yan, mas masaya pa siya kaysa kay Han Yan mismo. Oo, congratulations kay Ayan. Hindi ko alam kung kailan makakalabas si Jiang Chen sa Heavenly Lightning Canyon. Bahagyang nagpakita ng mahinang ngiti si Yu Jing Xian, ngunit ang kanyang puso ay labis na nag-aalala. Huwag kang mag-alala, nararamdaman ko ito, buhay pa si Little Chen, hanggat nabubuhay pa siya, pagkatapos ay dapat itong lumabas sa lalong madaling panahon. Pulong ni Han Yan na binibigyan din niya ng kirot ang kanyang sarili. Sa katunayan, hindi niya alam kung kailan makakalabas si Jiang Chen, ngunit ayaw niyang masimangot ang lahat para sa kaligtasan ni Jiang Chen. Bullet of Lightning, the land of heavenly lightning, really is here. Umalangaw-ngaw sa pagitan ng mga lambak ang tunog ng isang nakakahawang tainga. Si Han Yan at ang iba ay bahagyang nagbago ng mukha, at isang malakas na hininga ang nagmula sa silangan at lumapit dito. Bilasan mo, pulong ni Han Yan, huminga ng walang kapantay na marangal, ramdam niya ang hininga, medyo nakakatakot, at kahit na mahirap siyang pigilin. Hindi mo kailangang magtago, ngayon, kailangan mong mamatay lahat. Sa itaas ng kalangitan, isang itim na anino ang dumaan, at ito ay nasa tuktok na ni Han Yan at ng iba pa. Sino ka? Bamantong hininga si Han Yan. Ang taong pumatay sa aking Buddha pagoda ay nang ahas pang magtanong kung sino ako. Oh, ito ay talagang kawili-wili. Kayo, dapat may hinihintay kayo. Itong Heavenly Lightning Place, meron talagang ibang hininga, pumatay muna. Kayong tatlo, hanapin mo yung lalaki. Walang pakialam na sinabi ni Dongfang Lianshuo na walang Han Yan at ang iba pa sa mga mata, kahit tamad na tingnan sila, ganoong uri ng paghamak, at likas. Ito ay ang tao ng Buddha Pagoda. Nagkatinginan sina Yu Jing Xian at Leng Chenchen at lumanghap ng malamig na hangin. Ang lakas ng taong ito ay masyadong malakas, ganap na humaharang sa kanilang daan, at wala sa lahat. Paano yan, kung gusto mo kaming patayin, depende kung may ganitong kakayahan ka. Sinabi ng malamig na boses ni Han Yan na kahit alam niyang hindi maganda ang kanyang lakas, hindi siya umatras mula sa half step, dahil sa oras na ito, kailangan niyang ipaglaban si Jiang Chen, bagamat hindi pa rin niya alam kung gaano katagal si Jiang Chen, upang makakuha mula sa langit na kidlat. Lumabas ka sa gitna. Yung batang matigas ang ulo, hehe, iilan sa inyo, masyadong mahina at mahina. Para harapin ka, hindi ko kayang bayaran ang interes ko. Sabi ni Dongfang Lianshuo, umiling siya, bamantong hininga ang mukha, half-step God Sovereign Realm, ito ba ang grupo ng mga lalaki, talunin si Lu Changtian. Nakakadismaya na patay na talaga si Lu Changtian. Ngunit pagkatapos ng lahat, siya ay isa pa ring Buddha Pagoda, at ang kanyang sariling junior brother. Gusto pa rin ni Dongfang Lianshuo na patayin ang mga taong ito at ipaghiganti si Lu Changtian. Pagkatapos ng lahat, ang reputasyon ng Buddha Pagoda ay hindi masisira. Kunin mo muna ito, sigaw ni Han Yan, humakbang palabas. Tinutulak si Dongfang Lianshuo palayo, napangisi si Dongfang Lianshuo, pumihit sa pagitan ng mga kamay, tinamaan ang palad, kulog na pumalakpak, hangin na si Rek, sa pagitan ng langit at lupa ay tila binago ng kanyang pag-iral sinuntok ni Han Yan, ngunit kaya niya huwag mahulog pa rin. Bahagyang gumalaw ang palad ni Dongfang Lianshuo, kabilang ang direktang kamao ni Han Yan. Nang bahagyang gumalaw siya, nabasag ang buong braso ni Han Yan. Namutla ang mukha ni Han Yan at lumipad. Ito pala ay isang daya. Ang lalaking nakaitim na nakasuot sa kanyang harapan. Ayan, ulalas ni Leng Chenchen, at binago ang kanyang mukha, at mabilis na nahuli si Han Yan, ngunit ang braso ni Han Yan ay ganap na tinanggal. Ang masyadong pagkilos, na siyang paraan ng thunderclap, ay direktang nagdulot ng pagkawala ng pagiging epektibo ni Han Yan sa labanan. Mapatla ang mukha ni Han Yan, hindi mapapantayan ang kahihiyan, puno ng emosyon, hindi siya ang kombinasyon niya, ang taong ito, ano ba, napakalakas talaga ng Buddha Pagoda. Kailangan ninyong tatlo mamatay, si Dongfang Lianshuo ay tahimik, ngunit nahatulan na ng parusang kamatayan para sa tatlong tao. Ang pagkilos ni Han Yan ay napilitang umatras at nawala ang kanyang lakas sa pakikipaglaban.
Halos hindi lumaban sina Yu Jingxian at Leng Chenchen. Bigyan mo akong mamatay. Gusto mo akong patayin, hindi ka sapat. Gayunpaman, sa sandaling ito, biglang, isang pamilyar na figure ang dahan-daang lumitaw sa harap ng tatlong tao, sumuntok, at pinilit na umatras ang opens iba ng Dongfang Lianshuo, buong pagmamalaking nakatayo, tulad ng sinaunang war god, ang momentum tulad ng bahaghari. Munting Chen, Jiang Chen, halos sabay-sabay na sumigaw sina Han Yan at Yu Jingxian. Agad namang napuno ng saya ang kanilang mga mukha. Ang hitsura ni Jiang Chen ay hindi lamang nagligtas sa kanilang buhay, kundi pati na rin sa buhay na nawala sa kanilang mga puso. Puwersa, isang bagong apoy ng pag-asa. Ang Buddha Pagoda ay talagang napakalakas. Si Han Yan at Yu Jingxian at ang iba pa ay halos walang kapangyarihang lumaban. Para itong bata sa harapan niya, simple lang ay isang unilateral crush. Sa sandali ng hitsura ni Jiang Chen, ang kanilang mga puso ay tumira. Para siyang tagapagligtas, mula sa kanyang katawan, nararamdaman ni Han Yan ang isang Ling Chanba na nakatuon sa akin. Sa sandaling ito, si Jiang Chen, tulad ng isang espada, walang makakapigil, ang uri ng paghinga ay dumadaloy sa mga ulap, ito rin ay nababahala sa puso, nanginginig sa takot. Ang kanyang lakas ay naging mas malakas. Pulong ni Han Yan, ang sulok ng bibig ay isang mahinang ngiti, si Jiang Chen ay naging mas malakas, at siya ay masaya para kay Jiang Chen. Sa sandaling ito, sa harap ng dalubhasa ng Buddha Pagoda, si Jiang Chen ay walang anumang takot, sa halip ay hinarap ang mga paghihirap. Sa ilalim ng apat na pagtatagpo ng mga mata, ang paghaharap sa pagitan ng mga titig ay mas nakakagulat. Tumingin si Dongfang Lianshuo kay Jiang Chen, matalas ang kanyang mga mata, malamig na sinabi. Pinatay mo ba ang basura ni Lu Changtian? Napatay ang ilang basura, patay ka na ba ulit? Si Jiang Chen ay mahina, nakatayo habang nakaakbay at nakatingin kay Dongfang Lianshuo, ang taong ito ay masyadong may kakayahan, naisip ni Jiang Chen na siya ay mahina, ngunit dahil sa kanyang mataas na profile, si Jiang Chen ay puno ng paghamak, Buddha Pagoda, ang kanyang sarili ay hindi kailanman naging isang magandang pakiramdam. Mukhang napaka-confident mo. Dahil lang kaya mong talunin si Lu Changtian, may mga pagdududa pa rin ako. Ang lugar ng paunang yugto ng God Sovereign Realm ay maaari ding magkaroon ng napakalaking istant. Iniisip mo ba talaga na ikaw ay walang talo? Hahaha. Sinabi ni Dongfang Lianshuo na may panunuya, ngiti, nakakatawang kulay, kahit na panghamak, si Jiang Chen sa kanyang harapan, ay isang walang kwentang magnanakaw. Sa pagkakataong ito kung ito ay para sa reputasyon ng Buddha Pagoda, siya ay tiyak na hindi kikilos, pakikitungo sa ang basura ng ilang half-step God Sovereign Realm at God Sovereign Realm, sinasadya niyang didumihan ang kanyang kamay. Eksperto, natural na may sariling pagmamataas, si Dongfang Lianshuo bilang pangalawang disipulo ng mga nilalang na Buddha, malakas, walang alinlangan, kahit na ang dakilang elder ng Buddha Hall, hindi pa rin maibigay ni Dongfang Lianshuo sa kanya ang kahit kaititing na mukha, para lamang sa kaganhawahan ng Buddha Pagoda, ang labanang ito, dapat siyang lumabas. Si Lu Changtian ay may sariling kakayahan. Kung gusto mong mamatay, pwede kitang padalhan ng masasakyan. Ngumiti si Jiang Chen at mahinahong humarap. Hahaha, ito ang pinakakatawa-tawang biro na narinig ko sa buong buhay ko. May mga nagsasabi na gusto kong ipadala ako sa Dongfang Lianshuo. Impatient ka talaga. Si Dongfang Lianshuo ay may malaking kamay, isang itim na damit, at isang serye ng mga ripple. Ang mga nakapaligid na bundok at mga puno ay naging abo sa sandaling ito. Nagbago ang mukha ni Yu Jingxian at Han Yan. Nasa labas pa lang sila ng momentum, hinayaan na nila ang anit manhid talaga tong lalaking ta. Gayong hindi gaanong kabuluhan, gamitin lamang ang maliit na Sovereign Realm sa gitnang yugto. Ginagamit mo ba itong maliit na panlilin lang upang manampa? Kung gusto mong magsimula, sasamahan ko si Jiang Chen, ang pagkamatay ni Lu Changtian, masasabi ko lang sa iyo na patay na siya, kung gusto mong mag-haiganti para sa kanya, pagkatapos ay dalhin ito, tingnan ko kung gaano karaming tao ang magiging ipinadala sa kamatayan ni Buddha Pagoda. Si Jiang Chen ay tumayo ng may pagmamalaki at gumawa ng isang kilos gamit ang isang kamay, kaya't ang mukha ni Dongfang Lianshuo ay naging mas malungkot. Ang lalaking ito ay naglakas loob na ay provoke ang sarili. Ito ay hindi mabata, at dapat niyang sirain silang lahat.
Hayaan silang matakot. Ito ay talagang isang grupo ng mga lalaki na hindi maaaring maging mabuti sa masamang mabuti. Siguro kanina ka pa humihingi ng awa, buong katawan ko pa kayang iwan sa'yo, pero ngayon wala ka ng pagkakataon. Maglakas loob na maging kaaway ng Buddha Pagoda, pumatay ng walang awa. Ang Dongfang Lianshuo Domineering ay puno na nakaturo kay Jiang Chen, sabi ni Shen Sheng. Kumilos, hayaan mo akong makita kung gaano kalaki ang pagkakaiba ng iyong malaking basura at sa maliit na basurang iyon. Malamig na umiti si Jiang Chen, at sama-samang hinarap ni Dongfang Lianshuo, ang galit ni Dongfang Lianshuo, ay lubos na nahok ni Jiang Chen, ang taong ito ay sadyang hindi kayang ibahin ang mabuti sa masama. Ngayon ay inilista na ni Dongfang Lianshuo si Jiang Chen bilang isang mamamatay tao. Bigyan mo ako ng isang role. Si Dongfang Lianshuo ay sumuntok, nakakatakot sa mga alon, lumilipad sa paligid ng malaking bato, ang lakas ng suntok, tulad ng tuktok ng Taishan, ang lakas ay talagang mahusay. Jiang Chen expression gaya ng dati, sumuntok ako at binati ako. Sa sandaling iyon, ang mga mata ni Dongfang Lianshuo ay puno ng dignidad. Hindi ka panipaniwala na naglakas loob si Jiang Chen na kunin ang suntok na ito gamit ang kanyang mga kamay. Gayunpaman, talagang kinuha ito ni Jiang Chen, at ang lakas ng suntok na ito ay ganap na nabawi ni Jiang Chen. Ang dalawang lalaki bawat isa ay umatras ng tatlong hakbang, ang titig ni Dongfang Lianshuo, mas mainit, ito ay ganap na nasa harap niya. Inaasahan, nagawa ni Jiang Chen ang suntok na ito, kahit na ang karaniwang God Sovereign Realm Middle Stage, ay tiyak na malubhang masasaktan ng kanyang sarili, si Dongfang Lianshuo ay may ganoong pagtitiwala, ngunit si Jiang Chen ay nakakakuha ng lived, ang suntok na ito, Dongfang Lianshuo hindi bababa sa nakagawa ng pitong tagumpay, ngunit ang resulta, ngunit hindi siya masyadong masaya. Napakalakas mo, medyo interesting ito. Kung mahina ka, nakaka-disappoint. Pagkatapos Dongfang Lianshuo, ito ay isang hakbang-hakbang na diskarte. Parang kuryente ang figure, ang pagmamadali, ang parang bagyong thunderclap na opens iba ay dinurog. Naramdaman ni Jiang Chen ang kawalan sa paligid niya, lahat sila ay nabasag. Ang tindi ng opens iba, maging si Jiang Chen, ay nakikita lang sa buhay. Mabuti, nanlamig ang titig ni Jiang Chen, bahagyang tumagilid ang sulok ng bibig. Ang nakakatakot ng taong ito ay lampas din sa kanyang sariling inaasahan, God Sovereign Realm Gate ng Yugto. Original na si Jiang Chen ay may tiwala na durugan ito gamit ang mga kamay, ngunit sino si Dongfang Lianshuo? Siya ang dalubhasa sa gitnang yugto ng God Sovereign Realm, ang dalubhasa sa Buddha Hall ng mga nabubuhay na nilalang, ang direktang disipulo ng mga nilalang ni Buddha, ang nangingibabaw, natural na hindi maihahambing sa karaniwang tao, ang ordinaryong God Sovereign Realm sa gitna, eksperto sa entablado, basta huwag maglakas loob na magmura sharp, makikita kung gaano kahirap si Dongfang Lianshuo. Sa isang suntok at kamao, dumudurog sa kawalan, sina Jiang Chen at Dongfang Lianshuo, tumama ng 12-12 ng suntok na sunod-sunod, dalawang tao ang labis na nabigla sa lakas ng isa't isa, ang Kowloon 10 Elephant Power ni Jiang Chen kasama ang Dragon Transformation, ay lumingon, out to be it is a tie with Dongfang Lianshuo. Hindi mo ako maaaring paglaruan kapag dumating ka at umalis, ngunit walang makakapantay sa sinuman. Lalong nabigla si Dongfang Lianshuo. Isa kang God Sovereign Realm sa unang yugto, at maaari mong labanan ang aking nakakatakot na pag-atake. Tao pa ba ito? Upang malaman na si Dongfang Lianshuo ay isang eksperto sa pagwawalis sa Buddha Hall, maliban sa Big Senior Brother, kahit na ang Great Elder ay maaaring hindi niya kalaban. Ang kanyang lakas, kahit na sa buong Central Region Divine Land, ay lubhang nakakatakot, presensya. Sa panahong ito, ang isang maliit na kilalang batang lalaki ay maaaring makipaglaro sa kanya. Si Dongfang Lianshuo ay likas na galit. Pakiramdam niya ay labis na napigilan ang kanyang lakas. Ang taong ito ay dapat bigyan siya ng ilang kulay upang makita. Ang lakas ng Little Chen ay naging mas nakakatakot. Ngayon, natatakot ako na kung hindi ako lalagpas sa God Sovereign Realm, tinatayang hindi niya ito sampu. Nakangiting sabi ni Han Yan, ang nakakatakot na lakas ng labanan na ipinakita ni Jiang Chen, at alam ni Han Yan na ang agwat sa pagitan nila ni Jiang Chen ay palaki ng palaki, at hindi siya maaaring iwanan ni Jiang Chen.
Kapatid na lalaki, ngunit kung ikaw ay sobra para ihulog ni Jiang Chen, ang puso ni Han Yan ay mapupuno ng kalungkutan. Little Chen, naghihintay sa akin, lalagpasan ko ang God Sovereign Realm sa lalong madaling panahon. Naikuyong ni Han Yan ang kanyang mga kamao. Sa oras na ito, naramdaman na niya ang hadlang ng God Sovereign Realm. Hanggat nagsasanay pa siya, malapit na niyang masira ang pagkakaroon ng God Sovereign Realm. Tinitigan ni Dongfang Lianshuo si Jiang Chen. Sa sandaling ito, ang labanan sa pagitan ng dalawang lalaki ay nasa yugto na ng White Hot, ngunit walang makakatulong sa kanya. Siya ay malakas, ngunit si Jiang Chen ay malakas din at malakas. Sa ilalim, ang dalawang tao ay talagang nahulog sa balanse sa pagitan ng dalawa. Napakalakas mo, ngunit kapag nakilala mo ako, maaari mo lamang sisihin ang iyong pagiging malas. Dongfang Lianshuo, na may pag-urong sa kamay, ang hangin sa mga kamay ay parang kulog, at paulit-ulit itong nagbabago. Kaagad, ang Will Palm ay lumilitaw sa itaas ng kalangitan, direktang tinatakpan ang araw sa kalangitan, halos si Jiang Chen at ang iba pa, sakop. Mahusay na Sun Divine Palm. Ang napakalaking walang kapantay na print ng palad, na bumabagsak mula sa langit, halos dumurog sa lahat, ang mukha ni Jiang Chen ay napakawalang kapantay, ang taong ito, sa katunayan, ay may ilang mga kasanayan, kumpara sa orihinal na Lu Chang Tian, ang malakas ay hindi isang star half point. Sa sandaling ito, naramdaman na ni Han Yan at ng iba pa na malapit na silang mas suffocate. Ang di nakikitang kapangyarihan ay nagbigay sa lahat ng ulap. Divine Bell Golden Cover, God Silang Tabu. Si Jiang Chen ang nagudyok sa Eastern Emperor Limitless Art, at lahat ay natakpan ng Divine Bell Golden Cover. Ang walang kapantay na higanteng palad, sa sandali ng interweaving sa Eastern Emperor Bell, ay ganap na naglaho, ngunit si Jiang Chen ay napilitang umatras din. Dalawang hakbang, ang mukha ay marangal, ang di nakikitang higanteng palad, na tumatakip sa langit, ngunit ito ay sa isang iglap. Magandang nakakatakot na banal na sandata. Eastern Emperor Limitless Art, ang Eastern Emperor Sect ba? Bumulong si Dongfang Lianshuo, ang ekspresyon ay marangal, ngunit ang palad na ito ay nakapag-condense na ng 70% ng lakas, si Jiang Chen ay nakakalakad pa rin sa isang masayang bilis, na ganap na hindi inaasahan ni Dongfang Lianshuo. Anak, kunin mo ako at subukan mo. Dongfang Lianshuo expression kawalang interes, ang kamay ay muling nakaprint, ang hindi mahuhulaan na palad, ang trend ay tulad ng isang bahaghari. Limang elemento ng Divine Dragon Seal. Si Jiang Chen ay pinilit na palabisa ng isang press, nakakatakot, at ngayon ang lakas ni Jiang Chen ay nasira, at ang Five Elements Divine Dragon Seal ay higit na kakilakilabot. Muli itong nakaugnay kay Dongfang Lianshuo. Ang kapaligiran ng pareho ay lubhang walang malasakit. Walang ganap na pumatay sa kabilang partido. Sa kabaligtaran, ang dalawa ay pantay na nahahati sa taglagas. Jiang Chen, lubos mo akong ginalit. Ngayon, gusto kitang durugan at wala na ang kaluluwa. Dongfang Lianshuo's mukha, ang mga asul na ugat marahas, ang taong ito ay maaaring aktwal na paglaruan ng kanyang sarili kaya mahirap lutisin, paano siya hindi nalulumbay sa kanyang puso. Siya ang dalubhasa sa Buddha Hall ng mga nabubuhay na nilalang, at ang pinakamakapangyarihang Buddha pagoda ng buong banal na mundo ay hindi kayang pigilan siya. Nasaan ang mukha niya? Gusto mo akong patayin, Arabian Nights, kung papatayin kita, madali lang. Umiti si Jiang Chen, talagang pinatay niya si Dongfang Lianshuo, medyo mahirap. Dalawang tao ang hindi makatitiyak na matatalo ang isa't isa. Kahit ngayon, sinusubukan lang nila ang isa't isa, at walang totoong killing strike, alam ni Jiang Chen na kilala rin si Dongfang Lianshuo, ngunit ang mga salita ni Jiang Chen, ngunit ang ugali ng mukha ni Dongfang Lianshuo. Dahil si Dongfang Lianshuo ay talagang masyadong mapagmataas, ito ay masyadong malakas, hindi niya pinapayagan ang iba na maging mas malakas kaysa sa kanyang sarili, lalo na si Jiang Chen, na dapat ay binaril sa kanyang mga mata, ay nakatayo sa parehong antas sa kanya. Ngayon, papatayin kita. Si Dongfang Lianshuo ay lumabas at naging mas matindi tungkol sa layunin ng pagpatay kay Jiang Chen. Maaaring hindi iyon. Ikinaway ni Jiang Chen ang kanyang kamay. Dagdag sa akin, hindi ka patay ngayon. Isang malamig na boses ang lumitaw sa tainga ni Jiang Chen at ng iba pa. Nagkatinginan sina Han Yan at Leng Chen Chen.
Biglang nagbago ang mukha nilang dalawa. Demon Lord Louis, kumunot ang noo ni Jiang Chen at tumingin sa nasa katanghaliang gulang na lalaki na nakasuot ng purple na robe. Lumakad siya sa hangin at hakbang-hakbang. Palaki ng palaki ang kanyang mapang-ipong kapangyarihan. Demon Lord Louis, pulong ni Jiang Chen, ang taong ito ba ay ang Demon Lord ng Forbidden Land God Clan? Ang kanyang lakas ay mas malakas kaysa kay Dongfang Lianshuo. Mukhang marami kayong kaaway. Tumayo si Dongfang Lianshuo sa paligid ng kanyang dibdib at nakangiting sinabi, ang Demon Lord ng Forbidden Land Demon Race, na pinuno ng pamilya, maging si Dongfang Lianshuo, ay hindi siguradong matatalo siya. Kayong dalawa, nakaka-disappoint talaga ako. Tumingin si Louis Shiki Kinahanyan at Leng Chenchen at Bam Antong hininga. Cold Demon, among my family, the person I appreciate most is you, even more like some prince. But you are betraying me so much, it is really sad in my heart. Chen Chen, kahit ikaw ay nagtaksil din sa akin. Dahil sa mga salita ni Louis Shiki, medyo hindi komportable at mas komplikado sina Leng Chen Chen at Han Yan. Kung si Han Yan o si Leng Chen Chen, natanggap nila ang biyaya at tulong ni Louis Shiki, ang hitsura ni Louis Shiki. Para sa kanilang dalawa, ito ay isang malaking presyon. Napakasakit ng ekspresyon ni Han Yan. Nakita ito ni Jiang Chen. Sa sandaling ito, si Han Yan ay naging lubhang nahihirapan, dahil hindi siya isang taong mahilig mangutang sa iba, hindi pa banggitin na ang mga taong ito ay nasa Forbidden Land Demon Race Life, kailangan kong sabihin na si Louis Shiki ay medyo mabuti para sa kanya. Si Han Yan ay hindi man lang makapagsalita ng may konsensya, ngunit si Han Yan ay gumawa ng malaking kontribusyon sa Forbidden Land Demon Race sa paglipas ng mga taon. Hindi lahat, ngunit tumingin si Jiang Chen, sa isip ni Han Yan, puno pa rin ng kahihiyan kay Louis Shiki. Lalo na sa oras na ito, pinagsama niya si Jiang Chen para patayin ang anak ni Louis Shiki. Ito ay talagang mahirap para kay Han Yan na itawid ang sisi sa kanyang puso. Napakaganda ng mukha ni Leng Chenchen, gusto nilang umalis, at hindi na bumalik sa Forbidden Land Demon Race. Ngunit hindi ko inaasahan na makaharap si Louis Shiki sa oras na ito, puno sila ng kahihiyan kay Louis Shiki. Pinatay mo ang anak ko, gusto mo bang pumunta dito? Malamig na demonyo, sabihin mo sa akin, nasaan ang haring ito na hindi mabubuhay? Walang pakialam na sabi ni Louis Shiki. Nagbago ang mukha ni Jiang Chen, itong lalaking ito, hindi lang niya papatayin si Han Yan, lalo siyang nag-aalala. Paumanhin, kagalang-galang na Panginoon, ako ay nasa Forbidden Land Demon Race, hindi ko kayang ipagkanulo ang aking kapatid. Pulong ni Han Yan. So, pwede mo naman akong pagtaksilan di ba? Hihihi, tapos mali ang Emperor. Kayong dalawa, umalis na tayo, hindi kita papatayin, pero ngayong araw na ito dapat mamatay ang taong ito. Malamig na sinabi ni Louis Shiki, nakikita ni Jiang Chen na ang Louis Shiki na ito ay sadyang binibigyan sina Han Yan at Leng Chenchen ng sarili niyang kasinungalingan, para mas mapahiya sila at masisihin ang sarili. Cold Demon, mali ba talaga tayo? Ibinaba ni Leng Chenchen ang kanyang ulo at bam-ulong. Saglit na hindi ito nakaimik. Sa oras na ito, hindi matiis ng mga matatandang kagalang-galang na Panginoon na patayin sila, ngunit ipinagkanulo nila ang kagalang-galang na Panginoon. Kahit na tama o mali, ito ang aking sariling pagpipilian, may utang ako sa iyo, at si Chen Chen ay may utang sa iyo, at ngayon, babayaran kita. Humigpit ang mga mag-aaral ni Han Yan, at ang palad ng kanyang kamay ay gumalaw laban sa sarili niyang celestial spirit. Nalilito, umirap si Jiang Chen at hinawakan ang pulso ni Han Yan. Paano ka tulala? May isang bagay na dapat lutisin sa kamatayan. Pulong ni Jiang Chen, tumingin si Han Yan kay Jiang Chen. Sa sandaling iyon, nakita ni Jiang Chen ang kahihiyan at pagsisisi sa sarili sa puso ni Han Yan at nakita niya ang walang katapusang pakikibaka sa kanyang mga mata. Patay, dapat ako, Cold Demon, ayokong may utang ka sa kanya, ayokong makita ang sakit mo. Mula ngayon, kagalang-galang na Panginoon, lahat ng kasalanan, lahat ay aking dinadala. Ang kamatayan ni Louis Prince, kahit na hindi ito ang ginagawa natin, ngunit tayo ay may tungkulin, at ang buhay na ito ay ibinalik kay Louis Prince. Mula noon, wala nang utang sa iyo ang Cold Demon. May utang ako sa iyo, at pagkatapos ay mabubuhay ka. Pulong ni Leng Chenchen, sa sandaling ito,
Ang punyal sa kanyang kamay ay tahimik na ipinasok sa kanyang dibdib, kahit na si Jiang Chen ay hindi nakahanap ng kahit kaititing na paggalaw, ngunit ang kanyang hininga ay malapit ng mapuputol, hindi banggitin si Leng Chen Chen ay sabik na mamatay, dahil wala siyang mukha kay Lu Yi Shiki, at hindi niya kayang makita ang ilalim ng Cold Demon, kaya kailangan niyang gumawa ng pinakamahusay na desisyon. Hindi, humigpit ang pupil ni Han Yan, ang kanyang mukha ay namutla sa sukdulan, at ang kanyang katawan ay patuloy na nanginginig, mahigpit na niyakap si Leng Chen Chen, ang mga mata ng dalawang tao, ang ngiti ni Leng Chen Chen na sulok ng bibig, ngunit ito ay napakalma, pagkatapos ay napanatag, sa sasandaling ito, nagpantasya na siya, ngunit hindi inaasahan ang huling kalalabasan, magiging ganito, akala ko kaya kung panindigan si Han Yan, ngunit ngayon ay tila imposible. Ayokong mamatay ka, ayokong magbayad ka sa mga utang ko. Bakit ang tanga mo? Bamulong si Han Yan, ang kanyang mga mata ay nalilito ng malamig, malamig na luha, na ang lahat ay masyadong biglaan, hayaan siyang walang oras upang harapin ito, ang kanyang sariling kasalanan, ngunit si Leng Chen Chen He ay nagbayad, sa sandaling iyon, si Han Yan, na may malaking interes sa damdamin, ay nahihiya. Medyo desperado talaga ang buhay. Oh, ang nararamdaman ko, kaya mo pa bang ibalik? Paano mo kayang bayaran ang pagkamatay ng anak ko? Malungkot at malamig ang tingin ni Lu Yi Shiki, naglalaro gamit ang isang palad, direktang dumurog sa kaluluwa ni Leng Chen Chen, kung saan tuluyang nawala si Leng Chen Chen. Roll! Sumigaw si Jiang Chen at ikinulong ang kaluluwa ni Leng Chen Chen sa Great Yu Soul Form Lantern. Sa sandaling iyon, mas malamig at mas nakakahiya ang mga mata ni Lu Yi Shiki. Tumingin si Han Yan kay Lu Yi Shiki, ang kanyang mga mata ay sobrang komplikado. Hindi niya inaasahan na gusto ni Lu Yi Shiki na hayaan si Leng Chen Chen na matakot, kahit na ang pagkakataon ng sobrang buhay ni Samsara ay hindi ibinigay sa kanya. Lu Yi Shiki, galit ako sa iyo. Ayaw ko, si Han Yan ay sumigaw at sumigaw, ngunit alam niyang hindi niya maiwagayway ang kutsilyo kay Lu Yi Shiki, kahit na hindi siya kalaban ni Lu Yi Shiki. Si Han Yan ay baliw, tumalikod, umuungol, napyunit ang puso, at ang sakit ng puso ni Jiang Chen, dahil kapatid niya iyon, hindi ko pinatay si Boren Born ngunit namatay dahil sa akin, ang kamatayan ni Lu Yi Zini, kasama niya ay may ganap na relasyon, at si Leng. Ang pagkamatay ni Chen Chen, at si Lu Yi Zini ay hindi maaaring paghiwalayin, sa anumang kaso, si Jiang Chen ay medyo nagkasala. Hindi kailanman naging ganito kasakit si Ayan, at ang pakiramdam ng pagiging ipinanganak ay mas malala kaysa kay Jiang Chen mismo. Sorry, Ayan, bamulong si Jiang Chen, ang kanyang puso ay medyo hindi komportable, dahil ang sakit ni Han Yan, dahil ang puso ni Han Yan ay tila namatay sa sandaling ito. Nawala si Han Yan sa itaas ng kawalan, at sa sandaling ito, mahigpit na hinawakan ni Yu Jingxian ang palad ni Jiang Chen. Alam niya na si Jiang Chen ay puno rin ng sisihin sa sarili. Ang bagay na ito, huwag mo lang sisihin. Natakot si Yu Jingxian na hindi ito maiisip ni Jiang Chen, ngunit medyo malinaw si Jiang Chen. Malakas na tumango. Sa sandaling ito, wala sila sa panganib. Umalis si Han Yan, ngunit siya ay buhay at patay. Ang isa ay Forbidden Land Demon Race. Demon Emperor Venerable Lord, ang isa ay ang pinakamataas na eksperto ng Buddha Hall ng mga nilalang. Sa sandaling ito, si Jiang Chen ay mga kaaway at nabubuhay, at ito ay pahirap ng pahirap. Ito ang gusto ko. Minsan, mas masakit ang mabuhay kaysa kamatayan. Ang malabong ngiti ni Lu Yi Shiki sa bibig, hayaan si Jiang Chen ay ipikit ang mga mata, puno ng layuning pumatay, ngunit alam niya kung gaano kahirap sa oras na ito, ang dalawang nangungunang eksperto sa gitnang yugto ng God Sovereign Realm, kahit na kaya niyang lumaban gayunpaman, si Yu Jingxian ay malamang na maging isang inosenteng biktima. Tiyak na magiging ganti ka. Mahigpit na kinuyam ni Jiang Chen ang kanyang mga kamao. Sa labanang ito, dapat siyang magpasya na mabuhay at mamatay. Demon Lord Lu Yi, nakatayo tayo ngayon sa United Front, ha? Ha? Huwag kang magsanib puwersa para pumatay, paano? Umiti si Dongfang Lianshuo, may isang ekspertong tulong mula sa Buddha Hall ng lahat ng mga nilalang. Ako ay masaya. Nakita ni Lu Yi Shiki si Dongfang Lianshuo sa isang sulyap. Sa pagkakataong iyon, nagtama ang dalawa.
Ang kanilang layunin ay isa lamang, iyon ay, patayin si Jiang Chen, walang iniwan na puwang para sa kahit kaunti, dalawang eksperto sa God Sovereign Realm. Sa sandaling ito, ang mukha ni Yu Jingxian, walang kapantay na mapatla, ang labanan na ito ay tungkol sa buhay at kamatayan, malamang na sila ay mahirap, gumalaw. Labanan iyon, kailangan kong makita kung mapapatay mo ako Jiang Chen. Tumayo si Jiang Chen at malamig na tumingin, ang dalawang lalaking ito ay nagpakita ng ganap na panggigipit sa kanya. Sa pagkamatay ni Leng Chenchen, umalis si Han Yan, at ang puso ni Jiang Chen ay parang tubig. Kung nakahilig ka sa kamatayan, tutuperin kita. Kung mamatay ka, ito ay magiging isang daan, ngunit nais kong mabuhay ka magpakailanman, mabuhay magpakailanman, mamatay, ngunit hindi ito ganoon kadali, humph humph. Nagsimula si Lu Yixiki mula sa mga tanikala, at kasama si Dongfang Lianshuo, halos sa unang pagkakataon, papalapit kay Jiang Chen, ang labanang ito, kung gaano kalunos-lunos, ang may isip. Ngunit si Jiang Chen ay hindi otres kahit isang hakbang. Sa kanyang diksyonaryo, walang pangalawang salita. Alam ni Jiang Chen na hindi maiiwasan ang digmaang ito, buhay man ito o kamatayan, dapat siyang manatili hanggang sa wakas, ang dalawang dalubhasa sa gitnang yugto ng God Sovereign Realm, at napakalakas, maging ito man ay Demon of Forbidden Land God Clan the Emperor Venerable Lord siya rin ang nangungunang eksperto sa Buddha Hall ng mga nilalang. Walang sino man sa kanila ang mas masahol pa kaysa kay Jiang Chen, kaya nais ni Jiang Chen na ay highlight ang pagkubkob, hindi simple. Sa labanan ng tubig, si Jiang Chen ay walang ganap na pagkaunawa. Kaya niyang talunin ang dalawang lalaking ito. Kakayanin ng anino ng sikat na puno ang Forbidden Land Demon Race. Ang Demon Emperor Venerable Lord ang pinakakahilahilakbot. Hindi man lang ito mahawakan ni Jiang Chen. Maayos naman ang ilalim niya. Gaya ng kasabihan, ang pagkilala sa sarili at pagkilala sa sarili ay maaaring maging sanhi ng 100 battles na hindi masabi, ngunit si Jiang Chen ay ganap na pinigilan ng dalawang tao sa sandaling ito. Bagamat hindi natatakot si Jiang Chen, kailangan niyang sabihin na tiyak na mas marami siyang matatalo sa labanang ito. Manalo ng mas kaunti. Hawak ni Jiang Chen ang Heavenly Dragon Sword, Sword Shi Ling, na nakaturo kina Lu Yixiki at Dongfang Lianshuo, na parehong walang kapantay na pagmamataas at pagmamataas, Demon Race Venerable Lord, natural na mas mayabang, ngunit ginagawa niya ang capital. Si Jiang Chen ay nahulog sa isang espada, nag-iisang kinuha ni Lu Yixiki ang espada, direktang hiniwalay si Jiang Chen, ang kapangyarihan ng nakakatakot, naging isang mahiwagang, 4,200 libra, upang si Jiang Chen ay nagiging marangal, itong Demon Emperor Venerable Lord bagamat walang breakthrough na God Sovereign Realm sa huling yugto, ito ay lubhang nakakatakot. Hindi bababa sa iniisip ni Jiang Chen na dapat itong mas malakas kaysa kay Dongfang Lianshuo. Hinawakan ni Lu Yixiki ang kamao at pinilit si Jiang Chen na lumapit. Nakakatakot na hininga, umiihip ang hangin, walang kapantay ang pangangibabaw, at hinarang ng espada si Jiang Chen, ngunit napaatras ito ng mahigit 100 talampakan, at ang kanyang mukha ay lubhang marangal. Sasama rin ako, hahaha. Agad ding binati ni Dongfang Lianshuo, ang momentum ay parang bahaghari, hindi mapigilan, hawak ang baril, tumutusok sa langit, langit at lupa ay nakabaligtad, sa pagitan ng volley, isang putok upang basagin ang 1,000,000. Humakbang si Jiang Chen sa pag-atres, ang nakakatakot na hininga ay gamulong, at ang dalawang lalaki ay nagsanib puwersa kaagad, at si Jiang Chen ay napilitang umatras. Nagsimula si Lu Yixiki mula sa manggas, idinagdag ang mga robe, winalis ang mga damit, mabangis ang hangin, ninakawan si Jiang Chen sa robe, at ang pag-urong ng squatang, puspusan si Dongfang Lianshuo, at pinunasan ng mahabang sibat ang kawalan, halos hamarang sa buhay ni Jiang Chen. Retreat, unang kamay ni Jiang Chen ang Heavenly Dragon Sword, ang isang kamay ng Cold River at Mountain, isang hit, putok, pumutok sa tenga, sa pagitan ng langit at lupa ay tila nanginginig, ang buong kidlat na hanay ng bundok, mga ibon at hayop lahat ay nabigla, umatras ng libu-libong milya ang layo. Ang mukha ni Yu Jingxian ay mapatla, at si Jiang Chen ay nasa estado ng pagkatalo. Ito ay naging mas at mas mahirap. Mukhang masyadong nakakatakot ang dalawang taong ito, ngunit hindi niya magawang tumulong. Sinaunang Soaring Dragon Technique.
Ipinakita ni Jiang Chen ang Soaring Dragon Technique at agad na pinalakas ang kanyang lakas sa gitnang yugto ng God Sovereign Realm, ngunit medyo passive pa rin siya. Kung tutusin, masyadong malakas ang dalawang tao. Na-i-block ni Jiang Chen ang pag-atake ng dalawang tao, ngunit napakahirap na kumpletuhin ang counterattack. Ang sinaunang Soaring Dragon Technique ay ginagawang katumbas ni Jiang Chen ang patuloy na pag-overdraw ng kapangyarihan ng kanyang sariling buhay. Pagkatapos ng lahat, lalo na sa larangang ito, ang pagpilit ng lakas na tumaas ay katumbas ng paglaki ng mga panga, kaya dapat pahalagahan ni Jiang Chen ang bawat sandali at hindi bigyan ang isa't isa mag-iwan ng kaunting pagkakataon. Ang kapangyarihan ng Soaring Dragon Technique ay maaari ding ituring bilang ang pagkumpleto ng counterattack ni Jiang Chen. Mas mahirap pang laruin, kahit may comeback, and it is also a shock to Lu Yixiki and Dongfang Lianshuo. Masyadong abnormal. Nakatutuwang malaman na silang dalawa ay matagal nang natatag na malalaking tao, maging ang Restricted Area Divine Region, ngunit si Jiang Chen ay maaaring maging isang kaaway. Maging si Dongfang Lianshuo ay isang mabangis na liwanag. Kung siya at si Jiang Chen ay mamatay sa huli, ang pagkamatay ng USA ay tila hindi alam. Ang pagdating ni Lu Yixiki ay naging mas komportable siya. Ngayon, dalawang tao na ang nakatapos ng gawain kay Jiang Chen. Ang pagsupil, ngunit hindi pa rin siya mapagpakumbaba, na lumaban hanggang sa wakas, ang nakakatakot ng sinaunang Soaring Dragon Technique, ay ginagawang mas marangal din ang dalawang tao, huwag ng ahas na bigyan ng pagkakataon si Jiang Chen. Anak, hindi ko akalain na marami kang kayanin. Mukhang nababaliw na talaga ako sa'yo. Nakangiting sinabi ni Dongfang Lianshuo, ang Divine Spear Sunset, si Chiang Hong ay umakyat, muling pinigilan si Jiang Chen, binasag ang malamig na liwanag, tinusok ang kawalan, nagretiro si Jiang Chen, at ganap na pinigilan ni Dongfang Lianshuo, ang sitwasyon ni Jiang Chen ito ay naging mas mahirap, at si Lu Yixiki ay mas nakakatakot kaysa kay Dongfang Lianshuo. Tila nag-aalangan ito, ngunit ang tila mabagal na paggalaw ay naging dahilan upang maiwasan ni Jiang Chen ang paghabol. Ang pag-atake ay talagang kakilakilabot, pagsuntok at pagsuntok sa balikat ni Jiang Chen at Heavenly Dragon Sword. Ang uri ng anti-shock na puwersa ay halos naging sanhi ng pinsala sa mga panloob na organo ni Jiang Chen. Asshole, itong dalawang moldita. Sinabi ni Jiang Chen na hindi na mauulit ang kanyang depresyon sa kanyang puso. Sa oras na ito, mas malinaw niyang naunawaan na sa wakas ay narito na ang sarili niyang krisis. Sword of No Realm, Sword 17th. Ang espada ni Jiang Chen ay muling nagpapakita ng kapangyarihan ng nakakatakot, Sword of No Realm, ang espada ay walang katapusan, at ngayon ay hakbang-hakbang din si Jiang Chen, at ang Sword of No Realm ay muling na-upgrade, at ang 17th espada ay na-promote. Ang uri ng nakakatakot na hininga ay higit pa sa Sword 16th, mas higit pa sa superposition, sword technique na pagdurog, pag-indayog, hindi mabilang na mga espada, hindi magagapi na nagngangalit, halos pumutok sa kawalan. Ito ay talagang isang matigas na batang lalaki. Nanlamig ang mga mata ni Lu Yixiki, at mas halata ang sulok ng bibig. Sa oras na ito, kailangan niyang ipakita ang kanyang tunay na lakas. Ang bata sa unang yugto ng God Sovereign Realm ay talagang nagbigay sa kanya ng labis na sorpresa at pagkabigla. Ngunit kung nais mong mabuhay sa kanyang mga kamay, ito ay malayo sa simple. Enerhiya ng pinagmulan ng Black Demon Saint. Nakaprint ang mga kamay ni Lu Yixiki, nagbabago ang mga palad, at isang nakakatakot na enerhiyang pinanggalingan ng Thunderclap, na patuloy na lumalawak mula sa kanyang mga kamay, halos walisin ang Vault of Heaven. Pumunta sa impyerno, itinaas ni Lu Yixiki na walang laman, itakda ang kanilang isip, at si Jiang Chen ay ang kalaban, hakbang-hakbang na pag-atres, ang kanyang mukha ay napakadignidad, ang Sword 17th ay marahas na lumabas, at ang itim na Demon Saint na pinagmula ng enerhiya ni Lu Yixiki ay nag-intertwine sa magkasama, na nakakatakot ang kapangyarihan ng koponan ay ganap na naitaboy si Jiang Chen, ngunit hindi nasaktan si Jiang Chen. Si Lu Yixiki ay may kamalayan sa sarili, ngunit ang lamig sa kanyang mga mata ay lalong nakakadurog ng puso. Magandang bata, maaari mong harangan ang aking enerhiya na pinanggalingan ng itim na Demon Saint, tila lalo mo akong na-curious. Lumapit muli si na Lu Yixiki at Dongfang Lianshuo, at ang dalawang paghinga ng langit at pagpuksa sa hininga ng Earth ay ganap na ginawang hindi makita si Jiang Chen.
Sa sandaling ito, si Jiang Chen ay nagngangalit din ng kanyang mga ngipin, at ang kanyang espada ay patag sa siyam na rehiyon, ngunit pinipigilan pa rin ang pag-atake ng dalawang tao. Si Jiang Chen ay lumipad palayo sa ilalim ng epekto ng dalawa, at ang pinsala ay medyo malubha. Sa susunod na taon, ngayon ang araw ng paninibugho mo, hayaan mo akong mamatay. Ang mga mata ni Dongfang Lianshuo ay malamig at nagyelo, at si Jiang Chen ay pinagsasama-sama rin ang apat na heavenly light ng sa sandaling ito. Gayunpaman, ang isang itim na nakadamit na figure ay sumugod sa oras na ito, na nakasquat sa harap ng dalawang tao, walang pakialam na nagsabi. Mauna ka na, iabot mo sa akin. Isang mahinang boses ang nagpagulat kay Jiang Chen. Ang taong nakasuot ng itim na tao sa kanyang harapan ay hindi makita kung sino ito, ngunit ang kanyang hininga ay mas mahusay kaysa kay Lu Yixiki, at pakiramdam niya ay may nararamdaman siya. Ang dakilang mapang apong kapangyarihan, ngunit ang mapang apong puwersang ito ay hindi nakadirekta sa sarili, ngunit inilabas sa dalawa pa. Hindi makita ni Jiang Chen ang kanyang mukha, ngunit hindi niya makita ang kanyang hitsura. Iyon ay mahinang boses lamang, at si Jiang Chen ay na-screen pabalik, ngunit alam ni Jiang Chen na ang taong ito ay hindi bababa sa isang kaibigan. Ikaw ay, naguguluhang sabi ni Jiang Chen. Hindi mo kailangang malaman kung sino ako. Iniabot sa akin ang dalawa. Pwede ka nang umalis. Walang pakialam na sabi ng taong nakasuot ng itim. Kumunot ang noo ni Jiang Chen, kung sino ang taong ito, gusto niyang malaman, ngunit hindi siya pinahihintulutan ng kasalukuyang sitwasyon, tumango lang si Jiang Chen, at mukhang seryoso, hinayla si Yu Jingxian, mabilis na tumakbo palayo. Gusto mong pumunta, hindi ganoon kadali, umisi si Dongfang Lianshuo, sinusubukang habulin si Jiang Chen, ngunit direktang pinigilan ng taong nakasuot ng itim, at isang record na apat o dalawa, direktang pinilit siyang pabalikan at naglakad. Naghahanap ng kamatayan. Sino ka? Maglakas loob na pangalagaan ang aking Buddha pagoda. Sumigaw si Dongfang Lianshuo at napakawalang prinsipyong sinabi. Sino ba ang hindi ako mahalaga? Ang mahalaga gusto mo siyang patayin, imposible. Ang taong nakasuot ng itim ay nasa direksyon ng pag-alis ni Jiang Chen, at sina Lu Yixiki at Dongfang Lianshuo ay walang magawa. Hindi ba dapat kalabanin mo kami? Ang gatas ko ang pinuno ng Forbidden Land Demon Race, sino ka? Tahimik na sabi ni Lu Yixiki. Sabi ko, hindi mahalaga kung sino ako. Kung gusto mong makipag-deal sa kanya, kailangan mo muna akong lampasan. Tumayo ang nakaitim na damit at ipinagmamalaki ang dalawa. Nagkatinginan sina Dongfang Lianshuo at Lu Yixiki at tahimik na tumango. Tila hindi nila nalutas ang hindi sinasadyang bagay na ito. Gusto nilang habulin ang mga salita ni Jiang Chen, na ganap na imposible. Yung lalaking matigas ang ulo. Walang malasakit na sinabi ng taong nakasuot ng itim, sa pagitan ng pagkilos ng aksyon, kasama ang dalawang kaaway, naglalakad, kahit na magsanib puwersa sina Dongfang Lianshuo at Lu Yixiki, ito ay ganap na walang kakayahang manginig, ang taong nakasuot ng itim ay parang nagugat sa ilalim ng lupa, paalang na kutsilyo kaagad, umatras mula sa hukbo. Sina Jiang Chen at Yu Jingxian ay nagmamadali ng 10,000 milya, at saka lang huminto. Lumingon si Jiang Chen, ngunit ang kanyang puso ay sobrang komplikado. Pagamat hindi siya ganap na umatras sa labanang ito, kahit na ito ang katapusan ng labanan, ito ay dapat na ito ang resulta ng parehong pagkatalo. Ang hitsura ng taong nakasuot ng itim ay perpektong nalutas ang problema sa kamay. Alam ni Jiang Chen na ang lugar na ito ay hindi dapat iwanan ng mahabang panahon at kailangang umalis ng mabilis. Tungkol naman sa taong nakaitim na damit, nais ding malaman ni Jiang Chen, ngunit ang resulta ay hindi niya maiisip. Ang lakas ng taong nakasuot ng itim ay mas mahusay kaysa kay Lu Yixiki. Kailangan niyang gumawa ng isang hakbang pasulong. Iyon ay dapat na lubos na tiwala sa sarili, kahit na hindi ko alam kung sino ito, ngunit si Jiang Chen ay nagpapasalamat pa rin. Sa wakas nakatakas, pagkatapos ng pagnanakaw, ang ngiti ni Yu Jingxian, bagamat puno ng pait, ay nahiwalay kay Han Yan, ngunit buhay pa rin sila. Gayunpaman, ang mukha ni Jiang Chen ay hindi masyadong maganda. Alam ni Yu Jingxian na dahil sa pag-alis ni Han Yan kaya si Jiang Chen ay magkasala. Ngayong hindi alam ni Han Yan kung saan pupunta, natural na mas malungkot si Jiang Chen.
Ngayong gabi, magpahinga at aalis bukas. Tumingin si Jiang Chen kay Yu Jingxian at bahagya siyang ngumiti. Nakangiti niyang sabi, ayaw niyang mag-alala si Yu Jingxian sa sarili niya. Wala kang kasalanan kay Han Yan, hindi mo kailangang i-pressure ang sarili mo, ayokong tingnan ka ng sobrang sakit. Hinawakan ni Yu Jingxian ang kamay ni Jiang Chen at ang kanyang mga mata ay may kulay ng pag-aalala. Tumango si Jiang Chen. Nakakita ang dalawang lalaki ng isang kuweba na nakasilong sa hangin at sa wakas ay nagpahinga. Gayunpaman, nang magising si Yu Jingxian kinabukasan, nalaman niyang nawala na si Jiang Chen. Sa sandaling iyon, bamantong hininga ang puso ni Yu Jingxian at tila nagkaroon siya ng napakasamang premonition. Sa kanyang kamay, mayroong sound transmission jade sleep, at ang buong Asher Feather Clan ay nakakataba ng puso kaya kailangan niyang ibalik ang Thunder Mother Child. Nanginginig si Yu Jingxian at dahan daw ang kinuha ang sound transmission jade sleep. Pagising mo, umalis na ako. Paumanhin, Ernyang, gusto pa rin kitang tawaging ganito. Ngayon hindi na ako gaanong kalakas, wala masyadong oras, wala masyadong iniisip, go nag-iisip ng mga bagay na hindi ko dapat isipin, dahil mahal ko, saka aaminin ko na simula nang magkita tayo sa Vast Link Boundary, meron na akong nai-inlove ka na, minsan hindi mahirap mahalin ang isang tao. Mas mahirap aminin, dahil ito ay inamin, ito ay magbibigay sa iyo ng higit na responsibilidad at proteksyon. Pero ngayon hindi ko na kaya. Sana someday, magawa ko. Sumunod ka sa akin sobra ka ang pang-aapi, sobrang daming krisis, maraming bagay na dinadala ko, hindi mo alam, may pag-asa sa mahal sa buhay, may mga kaibigang pinagkatiwalaan, at may naghihintay na magkasintahan. Kapag dumiretso na ako, babalik talaga ako para pakasalan ka. Huwag mong basahin, Jiang Chen. Nang umalis si Jiang Chen, nagpasya siya na ang kanyang kinabukasan, mayroon pa ring napakahirap na daan na tatahakin, hindi maaaring magpatuloy hanggang sa huli, kahit na hindi niya alam, si Little Yu at Sister Ning ay nawawala. Ang Ching Cheng ay nasa isang estado ng kadena, si Han Yan ay may malaking puot, nawala ng pag-ibig, ang puso ni Jiang Chen, paano ito magiging matatag? Ang pagpapanatiling kasama niya si Yu Jingxian ay magiging mas masakit at mas hindi komportable sa kanya. Alam ni Jiang Chen na mula sa sandaling ito, siya ang walang takot na lumalakad, kailangan niyang tumuntong sa entablado ng Central Region Divine Land upang mahanap ang sarili niyang pag-ibig. Ang pangakong maibibigay niya kay Yu Jingxian ay hayaan lamang siyang tahimik na maghintay at magtapat sa sarili niyang puso. Bakit hindi mo ako sabihin kahit isang poem, bakit? Si Yu Jingxian ay mahigpit na nakahawak sa kanyang dibdib, walang kapantay na sakit, nakakadurog ng puso, mga tunog ng pag-iyak, umaalingaw-ngaw sa pagitan ng mga lambak, akala ko ay inilabas ko lang ang aking hinala kay Jiang Chen, at sa wakas ay nagkaroon ng pagkakataon na manatili sa kanya. Pero ang ending pa rin ang hindi niya naisip. Sa pagtingin sa Thunder Mother Child sa kanyang harapan, si Yu Jingxian ay walang iniisip, dahil kahit 10, 100 Thunder Mother Child, at Jiang Chen ay tiyak na wala. Maihahambing, si Jiang Chen ang pag-ibig na hinabol niya para sa kanyang buhay. Hindi alam ni Yu Jingxian kung magkano ang dapat gawin ni Jiang Chen. Hindi niya alam kung gaano kalaki ang pagmamahal at pagkamuhi nito, ngunit handa siyang tiisin ito. Bagamat namatay siya, hindi niya ito pinagsisihan. Ngunit hindi payag si Jiang Chen na gawin iyon, dahil kapag tapos na ito, katumbas na nang hayaang mahulog si Yu Jingxian sa krisis. Dahil lang sa mahal siya at gusto ni Jiang Chen, tahimik siyang aalis. Sino ba naman ang hindi nakakaalam na may nagmamahal sa iyo? Ito ay isang masayang bagay, ngunit si Jiang Chen ay palaging nasa panganib. Yu Jingxian ang pananatili sa iyo ay walang alinlangan na makasarili. Lumingon si Jiang Chen at tumingin dito. Sa sandaling ito, ang kanyang puso ay mas masakit kaysa sa iba, ngunit ang daan sa hinaharap ay puno pa rin ng mga paghihirap at mga hadlang. Siya ay nasa isang malalim na bangin. Tahimik lang niyang tinitiis ang sakit, at pasulong na siya. Ito siya. Walang makakatulong sa kanya. Umaasa lamang sa kanyang sariling mga kamay at umaasa sa kanyang sariling pagsisikap, si Jiang Chen ay maaaring tumapak sa tuktok at mailigtas ang kanyang minamahal na babae. Sa kasalukuyang krisis, imposibleng malaman na may nakakakilig na lugar. Paano niya may lalagay si Yu Jingxian sa ganitong sitwasyon?
Ang mas inaasam niya ay ang hintayin ang sandaling tumuntong siya sa Nine Heavens, na may pinakamaraming taos pusong pagmamahal, upang mahanap ang dalagang minsang nagpasaya sa kanya. Lumabas si Jiang Chen, hindi na lumingon, ang hangin at hangin, parang kalsada sa malayo, puno ng hindi alam, puno ng krisis. Pagkalipas ng 3 taon, ang hanay ng bundok ng Chonghua, ang mga itim na ulap ay umaalingaungaw, ang mga pagtitipon ng hangin at kulog, sa itaas ng napakarilag na matayog na palasyo, sa itaas ng kawalan. Ang tuktok ng bukal ay malinaw, at walang katapusan dito. Ang mga ibon at hayop sa kagubatan ay mababa, at ang kawayan ay nasa lahat ng dako. Madilim ang hangin at mahaba ang gabi. Isang puting babae, sa paraang may kamalayan sa sarili, ay nakaupo sa isang piraso ng puting batong yelo ng jade sa itaas ng malinaw na bukal, na may mahabang buhok na parang talon, magandang immortal, berdeng daliri ng jade, walang kapantay, sa pagitan ng mga palad, isang puting jade stone piano, nakakabighani ang himig ng kudyaryo at sa itaas ng simboryo, ito ay nakakapresko. Ang babaeng nakaputi ay mukhang kalmado, na may puting multo, may hawak na mahabang espada. Sa harap niya, mga paa sa malinaw na bukal, nakasquat sa tubig, sumasayaw gamit ang espada. Ang taas ay hindi napakalaki, at ang sayaw ay malinaw. Mahabang espada ang nagtatagal, ang laban ay nabago. Isang espada ang dumaan, ang tubig ay umaalon, at ang spirit spring ay tumalon sa isang tabing ng tubig. Na may siyam na puting damit, ang cross-stitched magkasama, ang espada ay nabali, at ang bukal ay damaloy, na nagiging isang makinis na ulan at tumatawid sa kawalan. May bakas pa rin ito. Isang kanta, ang babaeng nakaputi ay walang pakialam na sinabi, dahan daw ang ibinuka ang mga mata, ang sulok ng bibig na may dampi ng walang magawa na kulay, magandang kumikinang, asher na liwanag na lumulutang, nangingibabaw sa mga mata, ngunit puno ng pagmamalaki. Ang puting babae ay tumingin sa itaas ng langit, Lingyun Grotto, ang kanyang mga mata ay kumaibot at bamulong. Emperor Realm. Hindi ko alam kung anong taon at buwan ako makakalusot sa Emperor Realm Expert. Hindi ba ito mawawala ng pag-asa sa buhay na ito? Oh, Buddha, ano ang dapat kong gawin para maging kasing kapangyarihan mo? Iniunat ng babaeng nakaputi ang kanyang kamay at itinulak ito sa itaas ng kawalan, ngunit hindi niya magawang basagin ang dagat ng kaluluwa ng babae. Nais niyang ipaglaban ang inisyatibo ng kaluluwa ng babae, ngunit ang wakas ay magtatapos sa kabiguan. Sa kailaliman ng kanyang sea of consciousness, mayroong isang kaluluwa na lubhang matigas ang ulo, at sa paglipas ng panahon, ang kapangyarihan ng kanyang kaluluwa ay lumalakas at lumalakas, at gusto niya siyang bitag, mahirap na, ngunit mabuti. Ngayon ay magagawa na niya ito, na inilalapit ang kanyang kaluluwa sa dagat ng kamalayan at natigil. Nauwi sa kabiguan ang siyam na pagtatangka, kaya hindi na nakakagawa ng mga tagumpay ang kanyang soul power. Bilang isang disipulo ni Buddha Longxiang, dapat siyang maging mas malakas kaysa sinuman, mas nakakatakot kaysa sinuman. Siguraduhin manatili dito. Hindi ako naniniwala. Ngayon, hindi kayang basagin ng aking nine tongue sound ang iyong soul barrier. Kahit na hindi mo alam kung anong taon ng katigasan ng ulo ang magpoprotekta sa iyo, hinding-hindi kita hahayaang magtagumpay. Bahagyang ngumiti ang babaeng nakaputi, na may tiwala sa sarili sa kanyang ekspresyon, at siya ay disipulo ni Buddha Longxiang, na kumuha sa babae ni Yan Qingcheng, si Yun Geyao. Sa ilalim ng siyam na tunog na tono, nakikita ko kung kailan mo pa kayang manatili dito. Umakyat agad si Yun Geyao. Sa sandaling ito, ang kaluluwa ni Yan Qingcheng ay winasak niya, at pinilit itong umatras. Kahit na ang huling silk barrier ni Princess Dufu ay nagbabantay sa kanyang lingtay, ngunit may paraan pa rin si Yun Geyao. Posibleng gamitin siya para sa kanyang sariling kapakanan, ngunit sa kasong iyon, ito ay tumatagal ng masyadong mahaba. Ngunit sa pagkakataong ito, dapat subukan ito ni Yun Geyao. Ito ang kanyang ilang mga pagkakataon, dahil hindi pa nagtagal, ang Panginoon ay nakipag-usap na sa kanya, hayaan siyang pumunta sa banal na bundok sa lalong madaling panahon, kaya ang oras na natitira para sa kanya ay hindi gaanong. Ang siyam na tono na tunog ay isa sa pinakamahusay na paraan ni Yun Geyao, at ang pinakanakakatakot na pag-atake ng kaluluwa.
Ito ang pinakamahirap na pagkakataon upang malutas ang hadlang ng kaluluwa ni Yan Qingcheng. Matagal nang inaasam ni Qin Gaoyao ang sandaling ito. Hindi pa rin ganap na may sama ang soul power ni Yan Qingcheng, pagkatapos ay gusto niyang masira ang soul power ng Emperor Realm Expert, na karaniwang walang pag-asa. Si Yun Gaoyao ay umuugoy, asher na ulap tuwid, sa Lingyun Grottoes, si Yan Qingcheng ay nakaupo sa grotto, ang ekspresyon ay namumula, ang mukha ay manipis, ngunit walang pakiramdam ng krisis, ngunit sa sandaling ito ang kanyang kaluluwa ay dumidikit sa bilog. Ito ay ang lahat ng kapangyarihan ng kaluluwa, na lahat ay hindi kasama. Gusto ni Yun Gaoyao na pagsamahin ang kaluluwa ni Yan Qingcheng, at ito ay lalong mahirap. Kailangan kong tingnan, kailan ka makakapit. Kung hindi dahil sa lalaking iyon, baka bumagsak na ang soul power mo, at nakakainis talaga ang lalaki. Walang pakialam na sinabi ni Yun Gaoyao, gumagalaw ang tingin, siyam na puting pigire, agad na nag-ilusyon ng isang puting liwanag. Sa isip ni Yan Qingcheng, saglit, binuksan ni Yan Qingcheng ang kanyang mga mata, malamig at may elo, ganoong klase ng lamig, kahit na ang mga tao ay nakakaramdam ako ng kakilakilabot. Tinatrato ko ang lahat ng bagay nang walang nararamdaman. Ito ay tulad ng sinumang tumatanggi na maging libu-libong milya ang layo. Ang lakas mo talaga, si Yun Gaoyao ay sumimangot at bamulong, ang kanyang lakas ay umabot na sa unang yugto ng God Sovereign Realm, ngunit ang pinaka-nakakatakot ay ang kanyang kaluluwa, puno ng yelong pagpatay, ang kanyang sariling siyam na pumihit na tunog, siyam na kapangyarihan ng kaluluwa, kahit na ito ay malaganap, sa oras na ito, ito ay ganap na hindi na-access, na nagwawasak sa kanyang matibay na hadlang sa kaluluwa. Damgay, sinabi ni Yun Gaoyao, ang kagandahan ng kumikinang ay walang katiyakan, ang kapangyarihan ng kaluluwa ni Yan Qingcheng ay lumago sa isang kaharian na kapareho niya, ngunit ngayon ang kanyang kapangyarihan ng kaluluwa ay tila nagyelo ng magkasama, ang ganoong uri ng lamig at lamig pakiramdam na kahit si Yun Gaoyao ay hindi kapanipaniwala, ang kanyang kapangyarihan sa kaluluwa ay patuloy na lumalaki, ngunit ang pagbubukod mula sa labas ng mundo ay napakalakas din. Ito, alam ni Yun Gaoyao na dapat ay dahil gusto niyang pagsamahin ang kanyang kaluluwa ng ilang beses. Ang kapangyarihan ay ang unti-unting na buong pagbubukod ng kaluluwa. Si Yun Gaoyao ay ayaw pa rin, siyam na kaluluwang kapangyarihan, patuloy na umaatake kay Yan Qingcheng, ngunit ang tugon ay pareho, iyon ang tinatawag na eksklusibong kapangyarihan ng kanyang kapangyarihan ng kaluluwa, kahit na ito ay ang God Sovereign Realm Late Stage Soul Power, mayroong walang mali dito. Ito ay dapat na asawa ni Du Fu, kung hindi, ang kanyang kapangyarihan sa kaluluwa ay hindi maaaring maging napakalakas. Sa sandaling ito, nakasimangot si Yun Gaoyao, at sa oras na ito, nakaramdam siya ng kakaibang kapaligiran, na tila papalapit sa Chunghua Mountain sa sobrang nakakatakot na bilis. Kung sino man ang may napakalaking listahan, pumunta sa Chunghuashan upang magkalat ng ligaw. Yun Gaoyao na sulok ng bibig ay nanlalamig, nakamamatay na layunin sa mga mata. Tinitigan ni Yun Gaoyao si Wei Wei, ang kanyang siyam na tunog, ay walang epekto kay Yan Qingcheng, ngunit sinalakay niya ang kanyang kaluluwa, ngunit siya ay nasa mahimbing na pagkakatulog. Ngayon si Yan Qingcheng ay matagal ng gising. Halika, ngunit ang kanyang lakas at kapangyarihan ng kaluluwa ay patuloy na lumalaki. Ito ang pinakakahilahilakbot. Ito dapat ang mana ni Princess Du Fu, na unti-unting isinama sa katawan ni Yan Qingcheng. Hindi kayang kontrolin ni Yun Gaoyao ang soul power ni Yan Qingcheng ngayon, ngunit kaya niya itong kontrolin. Ito rin ang kapangyarihan ni Yun Gaoyao. Ang kontrol ni Yan Qingcheng ay totoo pa rin. Ito ay isang uri lamang ng hindi nakikitang kaluluwa. Pagtanggi, ngunit ang estado ng Yan Qingcheng ay palaging nasa isang napaka-misteryosong pakiramdam. Sa oras na ito, wala ng oras si Yun Gaoyao kahit na gusto niyang ipagpatuloy ang pagsalakay kay Yan Qingcheng. Dahil napakalakas ng atmosphere na dati niyang naramdaman, mabilis siyang sumugod at sumakay sa Chunghua Mountain. Siya yun, may puso si Yun Gaoyao at naramdaman na niya kung sino ang lalaki. Tao ito ni Yan Qingcheng, si Jiang Chen, ang lalaking hindi marunong mabuhay. Sa oras na ito, gumagalaw pa rin si Yan Qingcheng, tulad ng isang magandang babae na natutulog ng libu-libong taon. Gusto mo bang lumapit sa akin para manghuli ng mga tao? Ikaw ay talagang masyadong makasarili, ang God Sovereign Realm sa unang yugto ng lakas,
Ngunit naglakas loob din na lumapit sa mga patay, talagang nagpaparamdam sa mga tao. Ang pag-ibig ay may walang katapusang mahika, hihihi, ngunit sa kasamaang palad ikaw din ay mahina at mahina. Yun Geyo murmured, ang sulok ng bibig na may dampi ng lamig, ngunit biglang, ang kanyang puso ay isang bahagyang paggalaw, nasaan ang kanyang pag-ibig, at nasaan ito? Sa wakas nahanap na rin kita. Jiang Chen sulok ng bibig, na may malamig, hininga, nakatayo sa puting bato ng yelo ng jade, malamig na mga mata, nakatingin sa kuweba ng lingyon sa itaas ng walang laman. Isang puting figure ang sumugod, sa tuktok ng ulo ni Jiang Chen, isang puting alakdan ang lumitaw sa itaas ng kawalan, ang mga paa ni Yun Geyao ay puti, tulad ng isang patag, puti na dumadaloy pababa, hinahampas ang mga alon, tabing ng tubig, oy, sumabog, ang yelo, lahat ng mga palaso ay nakahilig kay Jiang Chen. Ang ekspresyon ni Jiang Chen ay pareho, isang kamay, isang print, thunderclap force, tulad ng isang spring, upang ang buong piraso ng void ay magkakasama, five elements divine dragon seal, naging isang nakakatakot na fire dragon na nagngangalit ang lahat ng mga araw ng yelo ay magiging matutunaw, matutunaw ang yelo at matutunaw ang niebe, at tatahimik ang kawalan. Sa wakas, nagpakita ka na. Walang pakialam na sinabi ni Jiang Chen, ang malamig na mga mata ay nakatingin kay Yun Geyao. Ang lakas ng taong ito ay nagbigay sa kanya ng matinding pressure, ngunit mula nang dumating si Jiang Chen dito ngayon, balak niyang mamatay kasama nitong Yun Geyao, hindi na siya magdadalawang isip. Kahit na mawalan siya ng buhay, hindi siya magdadalawang isip na hayaan si Qing Cheng na laging nasa ilalim ng kanyang kontrol. Para sa Qing Cheng, ito ay masyadong masama. Hindi niya magagarantiyahan si Yan Qing Cheng. Ang buhay ay walang pag-aalala, ngunit at least gusto niya itong pasayahin. Parang hindi ka talaga mamamatay sa Yellow River. Sa tingin mo ba sa lakas mo ngayon, nagawa mo na ba akong eye provoke? Giggle, inusente ka talaga, hindi kita pinatay. Ngayon ikaw pa rin ang lakas ng loob kong humanga sa katapangan mo. Nakangiting sabi ni Yun Geyao, ang hitsura ng mukha, tila puno ng mapanuksong mentalidad para kay Jiang Chen. Kung kaya mo akong patayin, maawa ka ba? Huwag masyadong maharlika. Kung kaya kong tumayo dito ngayon, ibig sabihin hindi ka malayo sa kamatayan. Kalmado ang ekspresyon ni Jiang Chen, walang pakialam na sinabi, sa labanang ito, kumpiyansa si Jiang Chen na matalo siya. Hindi bababa sa hindi siya makaupo, nasa bitag si Qing Cheng, at ang tanging taong kilala niya ngayon, kaya hinding-hindi papayag si Jiang Chen kay Yan, muli. Si Qing Cheng ay napinsala ng kaunti. Natatakot ako na wala kang ganitong kakayahan, Haji Jek. Sa tingin mo ba napakaganda ng Chunghua Mountain na ito? Sa tingin mo ba makakatakas ka sa palad mo sa pamamagitan ng iyong kakayahan? Ito ay isang self-righteous na tao, talaga. Hindi ko alam kung saan ka nang galing, lakas ng loob na tawagan ako, kahit mag-isa ako, kamusta ka na kalaban ko? Alam mo ba kung sino ang iyong kasalukuyang kaaway? Hindi lang ako, pati na rin ang buong Central Region Divine Land Buddha Pagoda. Kailangan kong sabihin na ang iyong lakas ay talagang bumuti ng napakabilis, at kahit ako ay puno ng mga sorpresa, ngunit ikaw ay masyadong mahina, gusto mo ring ipakita ang iyong sarili, ang God Sovereign Realm sa unang yugto, anong kwalipikasyon ang mayroon ka? Awayin mo ako, gusto kitang patayin, walang effort. Sabi ni Yun Geyao sabay nguso. Kung ayaw mong sabihin na buo, baka sa laban na ito, manghingi ka ng awa sa harap ko, baka. Hehe. Tinitigan ni Jiang Chen si Yun Geyao. Handa siyang lumaban. Nang hindi pinapatay ang taong ito, hindi niya mailigtas si Yan Qing Cheng. Ayaw mo bang malaman, anong nangyari sa babae mo? Yun Geyao sulok ng bibig ay hindi maihahambing sa banayad at nakalaan. Kung napatay mo na siya, hindi ka na magpapatuloy sa pakikipag-usap sa akin dito, kaya dapat mo pa rin siyang kunin ngayon. Naniniwala ako na ang kapangyarihan ng kaluluwa ni Qing Cheng, hindi gaanong madaling ibigay, higit sa lahat, mayroong mana ng Prinsesa Dufu sa kanyang katawan. Gusto mong gawin siyang masunurin, at natatakot ako na ito ay isang pantasya. Jiang Chen bagamat hindi pa rin niya alam ang sitwasyon ni Yan Qing Cheng, hinala niya na hindi hahayaan ni Yun Geyao na maging ganoon kadali si Qing Cheng. Kung hindi, hindi siya mag-aaksaya ng oras sa kanyang sarili dito.
Ang mga mata ni Yun Geyao ay awkward, lumalamig ang ekspresyon. Ang taong ito ay talagang napakatalino. Ngunit habang siya ay higit pa, lalo siyang napupunta sa layunin ng pagpatay kay Jiang Chen. Kung ito ay hindi dahil sa kanya, kung gayon ang patay na batang babae ay hindi mahigpit na hahawakan ang dagat ng kaluluwa, at mamatay ay hindi hahayaan ang sinuman na pumasok sa half step. Mukhang nakakaalam ka. Oo, tulad ng sinabi mo, tila ikaw ay isang utak. Ngunit dahil dumating ka na ngayon, manatili ka dito, ikaw lamang ang patay, ang dagat ng kanyang kaluluwa, marahil ito ay ganap na gumuho. Sa oras na iyon, kung nais kong ganap na isama siya, dapat itong walang problema. Kahit hindi ka dumating, hahanapin kita. Nanlamig at nanlamig ang mga mata ni Yun Geyao. Ang kanyang kasalukuyang layunin ay patayin si Jiang Chen at patayin si Jiang Chen. Matatag siyang naniniwala na tiyak na ibibigay ni Yan Qingcheng ang dagat ng kanyang kaluluwa. Sa oras na iyon, ang lahat ng mga problema ay malulutas. Ngayon, hindi ikaw ang mamatay, ako ang namatay. Walang pakialam na sabi ni Jiang Chen, na ikuyong niya ang kanyang mga kamao. Sa sandaling ito, napakatagal na niyang naghihintay. Qingcheng, makatitiyak ka na hinding-hindi kita hahayaang maghintay ng masyadong matagal. Sa paglipas ng mga taon, may isip ang panloob na pagdurusa ni Jiang Chen. Hindi niya sinasabi na hindi ibig sabihin na parang tubig ang sentro ng puso niya, pero walang nagsasalita. Maaari lamang siyang humakbang at lumago ng hakbang-hakbang. Noon lamang, siya ay may pagkakataong maghayganti at magkaroon ng pagkakataong iligtas ang kanyang minamahal. Hayaan akong tingnan kung gaano karaming pounds ang mayroon ka sa mga nakaraang taon. Ang Yun Geyao ay may magandang flash, siyam na talampakan ang puti, umuugoy sa kalangitan, direktang lumilipad sa malinaw na spring jade. Si Jiang Chen ay humawak ng mabigat na suntok, suntok at suntok, at ikinonekta ang opens iba ni Yun Geyao. Down, ang nakakatakot na momentum ay hindi ka panipaniwala. Si Jiang Chen sa ilalim ng Dragon Transformation ay nakakatakot na. Sa ilalim ng walang armas, gustong patayin ni Yun Geyao si Jiang Chen. Ito ay lubhang mahirap. Hindi umatras si Jiang Chen, at hinarap ang mga paghihirap. Ang boxing ay parang bahaghari. Inakyat niya ang langit at lupa at umindayog, ngunit mahirap itaboy si Jiang Chen. Ang labis na pagsalakay ni Jiang Chen ay ang puti na sa mga kamay ni Yun Geyao. Nako, unti-unti akong nawalan ng pwesto. Ang mga kamay ni Jiang Chen ay puno ng apoy, Azure Lotus Profound Starfire ay nagnangalit, ang mga kamao ay parang apoy, honghong mabangis, siyam na talampakan puti, agad na puno ng apoy, kapag nasusunog, Yun Geyao kilay ay kumunot, likod go, ang siyam na talampakan puti, ang alakdan ay naging isang tatlong talampakang Azure Steel na espada, malamig na liwanag, at muling tumama. Ang sword technique ay katanji tangi, tulad ng tubig na umaagos, liwanag, at ito ay matatag at hindi pinipigilan. Sinuntok ni Jiang Chen ang boxing sa laman, at ang opens iba ay lubhang nakamamatay. Isang suntok at isang suntok ang nasa espada, at ang katawan ng laman at dugo, tulad ng cross-cutting steel, tulad ng ginto at bakal. Napakalakas din ni Yun Geyao. Pagkatapos ng lahat, ito ay nasa kanyang lugar. Sa tuktok ng Chunghua Mountain, ito ang kanyang lugar. Hindi lahat ay makakalat dito. Nine Turn Starlight Sword, si Yun Geyao ay naglabas ng espada, ang malamig na bituin ay medyo nagulat, si Jiang Chen ay nagulat, at ang Divine Bell Golden Cover ay inilagay sa katawan, ganap na nakaharang sa opens iba ni Yun Geyao. Si Jiang Chen ay makapangyarihan at nagtatanggol, hindi natatakot sa ilang mga pambobomba ni Yun Geyao. Nagsimula si Jiang Chen gamit ang espada. Sa sandaling ito, ang kanyang espada ay naging lubhang mabangis. Ang Heavenly Dragon Sword ay nagiging dragon, ang anino ng dragon, ang mahabang kalangitan, at ang walang katapusang malamig na bituin, si Yun Geyao ay hindi umaatres. Ikalabimpito ang espada. Sword of No Realm, binasag ang ilusyon, si Yun Geyao ay sumimangot. Sa sandaling ito, sa wakas ay naramdaman niya ang kakaiba ng taong ito, ang kanyang lakas ay masyadong malakas, ang distrito ng God Sovereign Realm sa unang yugto, mayroon ng lakas ng labanan, hindi nakakagulat na maglakas loob na sumakay, sa Chongwashan at sa sarili niyang buhay at kamatayan. Ang kapangyarihan ng Sword 17th ay labis na nakakabigla kay Yun Geyao.
Kahit na hinarang niya ang suntok sa isang malakas na paraan, buong-buo siyang umasa sa sarili niyang lakas. Kung siya ay nasa labanan ng parehong antas, siya ay naging Jiang. Natigilan si Chen. Gayunpaman, ang kapangyarihan ng Sword 17th ay pambihira pa rin. Isa itong disipulo ni Buddha Longxiang. Ang nakakatakot sa lakas ay natural na maliwanag. Ito ay hindi kilala na mas malakas kaysa sa non-invasive na God Sovereign Realm sa itaas ng Central Region Divine Land. Ilang beses, ngunit sa harap ni Jiang Chen, ang alindog ng espadang ito ay naging sanhi ng kanyang puso na puno ng pagkabigla at pag-atres. Pagamat nahuli ni Yun Geyao ang Sword 17th, ang espada sa kanyang kamay ay puno na ng kumpletong pagkawala ng nakaraang gilid. Maging ito ay ang espada o ang banal na sandata mismo, si Yun Geyao ay nahulog sa mga kamay ni Jiang Chen. Paramihin. Mabuti. Magaling. Magaling. Tila nababaliw na talaga ako sa iyo, Jiang Chen, tandaan mo, sa susunod na taon, ngayon ang araw mo, aking Yun Geyao, ay hinding-hindi ka pababayaan. Si Yun Geyao ay isang nakakagulat na katawan, mapuputing damit, lumulubog, umaapak sa hangin, jade finger green, patuloy na nagbabago, upang si Jiang Chen ay nagiging marangal. Ang nakakatakot na momentum, invisible sa pagitan ng Yun Geyao out, ito ay nagpakaba sa kanya ngayon. Si Yun Geyao ay nagunat sa pagitan ng mga kamay, si Qing Quan ay naging maulan na kurtina, natatakpan ang kalangitan at naduroj. Si Jiang Chen ay tumawid sa kutsilyo, ang Heavenly Dragon Sword ay tumawid sa pulang mundo, tumawid sa sinaunang kawalan, walang katapusang ulan ng yelo na tinangay ni Jiang. Ipinanganak si Chen, Qing Quan Dry, Wan Jian, sa pagkakataong ito, ngunit naging krisis si Yun Geyao. Buddha Longxiang, 10 elepante sa kaulon, walang hanggan. Nasa palad niya si Yun Geyao, at nasa gitna siya ng bundok. Ang kanyang mga mata ay nasa gitna ng lamig, at ang Buddha na si Longxiang ay lubos na napabuti ang kanyang lakas sa isang iglap. Ang 10 elepante sa kaulun, ang ilusyon ng mga nilalang, at ang kapangyarihan ng Jixiang sa Jiang Chen different, isang nakakatakot na multo, sa itaas ng kawalan, si kaulun ay umuungal, 10 elepante na tumatakbo, walang hanggang kamatayan, nagbibigay ng pakiramdam ng pagguho ng langit, pagdurog ng lupa, bahagyang nagbago ang mukha ni Jiang Chen, mabilis na bumalik. Sa loob ng higit sa isang dekada, lahat ng mga hayop, ang 30 taong gulang na mga estatwa ng Buddha, ang 60 taong gulang na ako ay isang nilalang, hindi ang mga Buddha sa loob ng 100 taon. Buddha Longxiang, bigyan mo ako ng pagsupil. Ang katawan ni Yun Geyao, kaagad, at ang mga sinag ng liwanag, ay humawak sa kamay ng Kowloon 10 Elephants, at bumaba mula sa langit, binago ang isang walang katulad na Buddha na si Longxiang Venerable, na may puwersa ng walang hanggan ng Buddha, upang sugpuin si Jiang Chen. Eastern Emperor walang hanggan ng sining. Divine Bell Golden Cover. Hinawakan ni Jiang Chen ang square inch, ang Eastern Emperor Bell ay isang humuhuni na tunog sa sandaling ito, kahit na isang crack ang lumitaw sa kalsada, gininto ang liwanag, kalaunan ng Kowloon 10 elepante ay nagtipon ng Buddha Venerable Phantom, ganap na pinigilan, nakakatakot na hininga nagdudulot ito kay Jiang Chen mahirap huminga. Ito ang kapangyarihan ng Dragon Elephant. Mag-ingat, ang taong ito ay disipulo ni Buddha Longxiang. Ang kakilakilabot ni Buddha Longxiang ay hindi isang bagay na maiisip mo. Bagamat isa lamang itong multo ng Buddha Longxiang, sapat na ito para gumuho ang iyong isip. Panipi. Sa sandaling ito, ang boses ng Ancestral Dragon Emperor ay lumitaw sa tainga ni Jiang Chen, at ang mga salita ay puno ng pagkabigla. Ngunit hindi siya maaaring gumawa ng isang token action. Sa sandaling tiyak na maaakit ng token action ang lahat ng malalakas na kalaban, katumbas na ito ni Jiang Chen bilang pagkamatay ng Jedi. Sinaunang Soaring Dragon Technique. Si Jiang Chen ay nagudyok sa Soaring Dragon Technique, ang lakas ng langit ay biglang tumaas, na may ganap na kapangyarihan, nilabanan ang pagsupil sa kapangyarihan ng Dragon Elephant, ngunit ang nakakatakot, hinayaan pa rin si Jiang Chen na huminga, tila si Yun Geyao, malayo sa pagiging simple gaya ng iniisip mo. Walang silbi, walang makakasira sa kapangyarihan ng Dragon Kung Elepante, mamatay ka para sa akin. Ang boses ni Yun Geyao ay lumitaw sa tainga ni Jiang Chen. Sa sandaling iyon, ang mukha ni Jiang Chen ay sobrang marangal din.
Wala siyang pag-aalinlangan sa pagitan ng buhay at kamatayan. Hindi ikaw ang namatay o ako ang namatay. Jiang Chen sulok ng ang bibig, ang malamig na liwanag sa mga mata, at ang pagliko ng katawan, isang nakakatakot na puwersa ang nabuo. Makalangit na tatak, unang tatak, makalangit na tatak. Sa sandaling ito, hindi na nag-alinlangan pa si Jiang Chen, at ikinalat niya ang Heavenly Seal, sa pagitan kaagad, ang walang laman, isang di nakikitang higanteng palad, namuo, at ang selyo ay naging malakas. Ang kapangyarihan ng panunupil, at ang kapangyarihan ng dragon na elepante na lumaban sa korte. Walang nahuhulog. Ito ay, Heavenly Seal. Anak, malaki ka na talaga. Ang tunog ng Ancestral Dragon Emperor ay lubhang nakakagulat at nakakapanabot pa. Maaaring gumamit si Jiang Chen ng bakas ng Dao Accumulation at ipakita ang Heavenly Seal. Sobrang nakakakilabot na, kung ikukumpara sa kapangyarihan ng Dragon Elephant, mahina lang. Ito, imposible. Biglang nagbago ang mukha ni Yun Geyao, nang inag ang kanyang katawan, at ang kapangyarihan ng dragon na elepante na ipinagmamalaki niya, kahit na sa sandaling ito, ang pulgada ay pumutok at bumagsak. Ang nakakatakot na hininga ay lumaganap sa buong paanan ng Chonghua. Ang kapangyarihan ng Heavenly Seal ay halos mapahamak, sinira ang kapangyarihan ng Dragon Elephant at sa wakas ay ginawa itong isang nakakatakot na thumbprint, tinataboy si Yun Geyao ng husto. Halos Yun Geyao ay napalunok ako sa isang iglap, ang mukha ko ay madilim, nanginginig, bamulong ang tingin, nakatitig kay Jiang Chen. Huwag mong sabihing Yun Geyao, pati ang Ancestral Dragon Emperor ay nabigla. Nagpakita si Jiang Chen ng nakakatakot na Heavenly Seal, na halos nanalo na. Pagkatapos ng Heavenly Seal, ang lakas ni Jiang Chen ay bumaba ng husto. Para sa kanya, ito ay sobrang mahal. Ang nakapalibot na langit at lupa, halos ganap na sarado, ang hegemonya ng Heavenly Seal, at ngayon ay muling nagpakita si Jiang Chen, kahit na siya mismo ay nagulat, matapos basagin ang God Sovereign Realm, kahit na hindi niya makontrol ang Dao Accumulation of Heaven Domination, gayunpaman, ang kanyang lakas ay may naging qualitative leap at upgrade. Sa pagkakataong ito, halos hindi na lumaban si Yun Geyao. Ito ay pinigilan ni Jiang Chen gamit ang Heavenly Seal. Ang buong Chonghua Peak ay nawasak sa lupa at ang tubig sa bukal ay bumalik, abo ng Qingwan. Sa itaas ng kawalan, ang alikabok ay nasa lahat ng dako, at mayroong isang kakilakilabot sa lahat ng dako. Sa sandaling ito, sa Lingyun Grottoes, ang mga mata ay nakapikit, at si Yan Qingcheng, na nakaupo doon, ay nanginginig, ang kanyang mga kilay ay bahagyang tumaas, at ang kanyang mga kilay ay masikip. Pumunta si Yun Geyao sa sulok ng bibig, at nataman na ng husto ang katawan. Sa sandaling ito, hindi niya inakala na siya ay itatanim sa mga kamay ng isang God Sovereign Realm sa unang yugto. Napakagaling. Isang print lang, hindi malilimutan si Yun Geyao sa habang buhay, at halos sirain ang lahat ng kanyang paniniwala. Ang kapangyarihan ng Dragon Elephant ay walang kinalaman dito. Nadurodge ito sa isang iglap, at ang isang iyon ay nagulat sa Celestial, niyanig ang mundo. Damn guy! Si Yun Geyao ay nasa itaas ng magandang mukha, puno ng madilim na mga kulay, at hindi niya maisip ang kanyang kabaliwan, siya ay mapapaluhod sa mga kamay ni Jiang Chen. Ngayon, kung mawala ang kamay mo, ano pa ang sasabihin mo? Ang titig ni Jiang Chen ay parang tanglaw, isang malabong tingin kay Yun Geyao, mayabang at nakatayo, puno ng dominante sa kanyang mga mata. Dahil nahulog ito sa iyong mga kamay at nawala sa iyong mga kamay, wala na akong masasabi. Walang pakialam na sinabi ni Yun Geyao na kahit bilanggo na siya ngayon ni Jiang Chen, lumilipad pa rin siya at ipinagmamalaki. Sa tingin mo ba hindi ako mangangahas na patayin ka? Umisi si Jiang Chen, ang babaeng ito ay masyadong makasarili, at narating na niya ang larangang ito. Napakayabang pa rin niya, babalik siya sa Qingcheng. Patayin mo ako, ikaw ay hahabulin ang buhay at kamatayan ni Buddha Pagoda, aking Panginoon, ako ay maghihiganti sa akin. Kung may kakayahan ka, papatayin mo ako. Malamig na sabi ni Yun Geyao. Buddha Pagoda. Hahaha, pinatay ko ang Buddha Pagoda. Hindi alam ni Lu Changtian na alam mo ito. Patay na siya. Kung hindi, paano ko nalaman na nasa Chonghua Mountain ka, Lingyun Cave? Panipi. Nasaksihan ni Jiang Chen ang isang split, at sinabing Shen Sheng.
pinatay mo si Lu Changtian. Napakaliit ng mga mata ni Yun Geyao. Bagamat may ilang lakas si Lu Changtian mula sa kanya, napakalakas din niya. Ang disipulo ni Zhongxing Buddha ay ang junior brother ni Dongfang Lianshuo. Ano naman yun? Kung hindi dahil mabilis tumakbo si Dongfang Lianshuo, nasa kamay ko na siya. Sa kasamaang palad, ngayon ay hindi ka nakakalipad. Ang mga salita ni Jiang Chen ay nagpatahimik kay Yun Geyao. Nakakatakot talaga ang lalaking ito. Maging ang mga tao ng Buddha pagoda ay nangangahas na pumatay. Ang pagkamatay ni Lu Changtian ay tiyak na magagalit sa buong nilalang, at sa sandaling ito ay labis na galit ni Buddha pagoda, si Jiang Chen ay mamamatay ng walang libingan, ngunit ngayon ay sinasaktan lamang niya ang isang buhay na templo ng Buddha. Susunod, ito ay dapat na ang Buddha Longxiang Templo. Patayin mo ako, baka hindi mo na makita ang asawa mo. Umisi si Yun Geyao. Nasaan siya? Tumitig si Jiang Chen He, sumisigaw, ang panloob na galit ay muling kinabit ni Yun Geyao. Si Yan Qingcheng ay buhay at patay pa. Bagamat naniniwala si Jiang Chen na dapat siyang buhay, hindi alam ni Jiang Chen kung nasaan siya. Ito ang pinakapinaghihirapan niya ngayon. Ling Yun Cave 9 Enchanted Squad, patayin mo ako, natatakot kang hindi ko siya makita sa buhay na ito. Kumbinsido si Yun Geyao. Kung gayon papatayin mo na kita, subukan mo ulit, maaari ba akong bitag ng porma sayo na ito? Sumigaw si Jiang Chen, itinuro ng espada si Yun Geyao, at muli, ang layunin ng pagpatay ay determinado, puno ng pinakamataas na dominanteng. Ang matapang na dare. Sa mabilis na paglapit ni Jiang Chen, ang espada ay malabo, 0.10 cm lamang ang layo mula sa Yun Geyao, at isang ipoypo ang tumatakas. Si Jiang Chen ay napilitang umatras, ang mga nakakatakot na alon ay gumugulong, isang itim na nakadamit na figure ay malapit sa katawan. Tuldok, halika, ang kadena ng mga palad, ang gas ball fighting, direkta Jiang Jin pinilit pabalik, Jiang Chen expression malamig, kutis mapatla, ito bigla ang itim na damit na figure, halos hayaan Jiang Chen walang oras upang harapin ito, bagyo sa ilalim ng opens iba, kung Jiang si Chen ay hindi umasa sa Dragon Transformation, ang opens iba ay tiyak na naduroj. Magandang nakakatakot na hininga. Ang taong ito ay isa pang eksperto sa God Sovereign Realm. Bahagyang natigilan ang mga mata ni Jiang Chen, nakatitig sa taong nakasuot ng itim sa harap niya, taong nakasuot ng itim. Ang robe ay nagmamadali, nakatayo gamit ang mga kamay, mahabang buhok na tumatakip sa kalahati ng mukha, malamig na mukha, puno ng hamog na nagyelo, matalim na mga mata, sa Jiang Chen apat na mata contact, fighting layunin. Hao Yunhang, sa wakas nandito ka na. Walang pakialam na sinabi ni Yun Geyao, tila alam na ang lalaking ito ay lilito din. May nangahas na kumanta sa iyo, paano ako tatayo at manunood? Nakangiting sabi ni Hao Yunhang, napakalakas ng ugali niya. Papatayin siya nito. Walang pakialam na sinabi ni Yun Geyao na si Jiang Chen ay hindi patay, kung gayon si Yan Qingcheng ay hindi babagsak sa isang araw. Gusto niyang tuluyang gumuho ang kaluluwa ni Yan Qingcheng, at magkakaroon siya ng pagkakataong makalusot dito. Ayos ito, hindi gaanong nagsalita si Hao Yunhang, ngunit dahan-dahang lumingon, tumingin kay Jiang Chen, kalmado ang ekspresyon, hawak ng palad, Shen Sheng. Kumuha ng aksyon, kung hindi, ang iyong mga pagkakataon ay mauubos. Ang nangingibabaw na bahagi ni Hao Yunhang ay nagpakunot ng noo ni Jiang Chen. Ang lakas ng lalaking ito ay mas mahina lamang kaysa kay Yun Geyao. Mukhang this time dalawang bida na talaga ang nakilala niya, itong labanan, di ba? Para sa kanya, mas mahirap at puno ng krisis. Kahit sino, ngayon, kailangan kong tumapak sa Chunghua Mountain, halika isa, papatayin ko ang isa, halika dalawa, papatayin ko ang isang pares. Malamig na sabi ni Jiang Chen. Medyo nakakatuwa, pero sa kasamaang palad, hindi sapat ang lakas mo. Isa ka na ngayong araw sa dulo ng paglipad nito. Anong mga kwalipikasyon ang mayroon para hamanin ako? Sa tingin mo ba may kakayahan ka pang tumayo sa harapan ko? Dahil pinatay mo ang Buddha pagoda, kung gayon mayroon akong obligasyon na patayin ka muli. Tandaan, ang kamahalan ng Buddha pagoda ay hindi malalabag. Si Hao Yunhang ay sumigaw sa galit, ang kanyang mukha ay parang niyebe at yelo, at ang kanyang opensa ay mabangis.
Siya ay mabangis at itinuro si Jiang Chen. Halika, pagkatapos ay titingnan ko ang mga tao ng Buddha Pagoda, paano ito? Galit din si Jiang Chen, at ang layunin ng pakikipaglaban ay walang kap-aras. Mayroon din siyang paniniwala sa walang kapantay na pagtitiyaga. Si Qing Cheng ang tapang niya. Sa labanang ito, tiyak na mamamatay si Jiang Chen, kahit na matalo ng 800 ang nasugatan, nasa parehong lugar din siya, pasensya na po. Si Hao Yunhang ay mas kakilakilabot kaysa kay Yun Geyao. Puno ng explosive power ang kanyang boxing power. Ang kapangyarihan ng Dragon Elephant ay puno ng pagpapakita. Kahit si Jiang Chen ay hindi nang ahas na sabihin na nanalo siya sa kanyang lakas. Sa ilalim ng isang mahigpit na labanan, si Jiang Chen ay naging sobrang passive sa mga kamay ni Hao Yunhang. Bago ang labanan kay Yun Geyao, pinilit niyang ipakita ang Heavenly Seal. Ang kanyang lakas ay hamina, at 10 na lamang ang natitira. Pang-apat, napakahirap makipaglaban kay Hao Yunhang sa estado ng kasaganaan. Gayunpaman, walang pagpipilian si Jiang Chen. Kung outrage siya, mahihirapan siyang hanapin ang bakas ng Qing Cheng. Kaya naman, kahit kagat-kagat niya ang kanyang ngipin, pipilitin niyang kumapit hanggang sa dulo. Sword of No Realm. Sword 17th. Muling hinawakan ni Jiang Chen ang Heavenly Dragon Sword at sinimulan ang labanan ng pag-atake. Bagamat ang kanyang sitwasyon ay sobrang pasibo, si Jiang Chen ay kailangang manguna sa pag-atake at pag-iwas. Kung susugpuin muli, mas mahirap, at mahirap pa ang itaas. Isang pagkakataon sa ulo, si Jiang Chen ay hindi nang ahas na magpabaya, si Hao Yunhang ay parang bahaghari, nagre-recruit ng nakamamatay, isang boxing out, ulan at kulog, ang buong Chonghua Mountain, lahat ay gumuho. Ang iyong espada ay aking espada. Nagpalit ng kamay si Hao Yunhang, sumuntok, nagbago ang kulay ng langit at lupa, at ang matigas na pagkakapatong ni Jiang Chen, ang talas ng Heavenly Dragon Sword, na may kakilakilabot na momentum, sa wakas ay pinilit si Hao Yunhang na umatras, palad, sariwang dugong tumulo, napunit ang Hao Yunhang, nakakasakit. Gayunpaman, ang pinsala ni Jiang Chen ay higit at higit pa sa mga mata. Niyayanig ng kamaong ito ang mga bundok at ilog. Ang kanyang katawan ay nasa ilalim ng katawan at ang mga panloob na organo ay puno ng malalaking lindol. Ang malakas na puwersang mapang-api ay agad na lumipad palayo kay Jiang Chen. Namumutla, nag-spray din ang dugo. Mapait na ngumiti si Jiang Chen, na siyang pinsala sa 1,000 pagsira sa sarili ng 800, ito ay pagkawala lamang ng 1,000 nasugatang kaaway na 800, higit siyang nagdusa, ganap na mas mabigat kaysa kay Hao Yunhang. Sa sandaling ito, kumunat ang noo ni Hao Yunhang at nanlamig ang kanyang mga mata. Ang kanyang kamao ay puno ng pangkalahatang kalakaran, ngunit hindi niya ganap na mapatay si Jiang Chen. Dahil dito, labis na nagalit si Hao Yunhang. Mukhang hab itong si Jiang Chen. Ang karne, mayroong isang malakas na kapangyarihan ng tagapag-alaga. Nakikita ko kung kailan ka makakatawa, humph humph. Ngumuso si Hao Yunhang at napunta sa bangis. Sa sandaling ito, ang kanyang layunin ay ang mawala si Jiang Chen, na naging dahilan upang mawala ang taong ito sa mundong ito. Itinuloy niya ang bilang ng Yun Geyao na 100,000 taon, at hindi nakatanggap ng tugon. Upang maprotektahan si Yun Geyao, binantayan niya ang 30,000 sa ilalim ng Chonghua Mountain na ito. Sa sandaling ito, sa wakas ay naipakita na niya ang kanyang kayamanan sa harap ng minamahal. Yun Geyao, si Hao Yunhang ay tiyak na hindi magkakaroon ng kahit kititing na awa. Bagamat hindi ito disipulo ni Buddha Long Ziyang, ang lakas at katayuan ni Hao Yunhang ay mas mahusay kaysa kay Yun Geyao. Sa Buddha Pagoda, ang lakas ni Hao Yunhang ay ang pagkakaroon ng numero. Depende yan kung kaya mong patayin ang kapital ko. Umisi si Jiang Chen, at may kulay na uhaw sa dugo sa dugo. Sa harap ni Hao Yunhang, si Jiang Chen ay walang takot din, at ito ay isang malaking bagay. 5 elemento ng Divine Dragon Seal. Si Jiang Chen ay tumama sa 1 selyo, ang 5 dragon ay umungal, ang walang kapantay na galit, ang Flame Mud Dragon, na nagngangalit sa kalangitan, ay ganap na nakakubli kay Hao Yunhang. Chong Ying, Wuying Boxing. Si Hao Yunhang ay sumigaw, sinuntok, at nag-intertwine sa isa't isa. Nagawa niyang ihulog ang 10 huwei. Si Hao Yunhang ay isang maginookong tutuusin.
Sa sandaling ito, si Jiang Chen ay muling napilitang umatras, hawak ang Heavenly Dragon Sword, nakaluhod sa isang tuhod. Mukhang lobo talaga. Sabi ko, hindi mo talaga kaya. Umiling si Hao Yunhang at nawala ng pasensya kay Jiang Chen. Dahan-daang tumayo si Jiang Chen, na may matatag na tingin sa kanyang mga kilay. Ito ang pinilit mo sa akin. Ngayon, binigay ninyong lahat sa akin ang mamatay. Si Jiang Chen ay may dalawang kamay, dalawang Heavenly Lightning Spirits, na nagtipon sa mga kamay, Dawn Sky Golden Lightning at Nine Stars Heavenly Tribulation Lightning, na magkakaugnay, ang nakakatakot na pakiramdam, nakakadurog ng puso. Langit na kidlat. Pagamat napakalakas nito, gusto ko lang akong patayin gamit ang dalawang Heavenly Lightning na ito. Nababaliw na ako dito. Sabi ni Hao Yunhang bilang hindi pagsang-ayon. Oo, tapos, paano naman? Ngumiti si Jiang Chen at iniluwa ang isang Heavenly Lightning Spirit na siyang Heavenly Lightning. Sa oras na ito, naging marangal ang mukha ni Hao Yunhang. Tatlong langit na kidlat ay unti-unting nagsanib sa mga kamay ni Jiang Chen. Ang nakakatakot na kapangyarihan ay nagdulot ng matinding panggigipit kay Hao Yunhang. Nakikita ko kapag natatawa ka, pwede ring isama ang Heavenly Lightning. Naku, dead end lang. Hindi na hinintay na sabihin ni Hao Yunhang, sa sandaling iyon, iniluwa ni Jiang Chen ang ika-apat na Heavenly Lightning Spirit, Thousand Flames Annihilation Lightning. Ano? Imposible. Ang gayong nakakatakot na lakas ng kulog, kaagad sa kawalan, apat na Heavenly Lightning, ay unti-unting nagsanib sa sandaling ito, si Hao Yunhang mula sa unang paghamak, hanggang sa dignidad, at pagkatapos ay sa pagbabago ng mukha ngayon, ang ekspresyon ay medyo komplikado. Apat na kidlat ng langit, ginawa niyang ganap na magkakasama ang apat na kidlat ng langit. Paano ito nangyari? Pulong ni Yun Geyao, puno ng gulat na mga kulay, naramdaman na niya na si Jiang Chen ay mamamatay, ngunit ngayon ay tila malayong matapos ang labanan. Ang apat na Heavenly Lightning na ito ay mas malakas at mas pinagsama. Sa kanilang pananaw, ito ay isang bagay lamang ng Arabian Nights. Gaano karahas ito sa Heavenly Lightning Spirit, hindi sinasabi na ito ay magiging apat na Heavenly Lightning ang kapangyarihan ng masusing pagsasama ay para lamang mahanap ang kamatayan. Ginawa ito ni Jiang Chen, at tila madali, at ang pagsasanib ng Heavenly Lightning Spirit ay nagmukhang mas kumpiyansa. Ito, nagkatinginan sina Yun Geyao at Hao Yunhang. Pareho nilang nararamdaman ang sobrang nakakakilabot na puwersa ng pang-aapi. Ang Invisible Deterrent ay nagpaparamdam sa kanilang dalawa ng banta ng kamatayan. Ito ay isang nakakatakot sa karumaldumal na kidlat ng langit. Ang Fusion, isang Black Death Lotus, ay unti-unting nabuo sa mga kamay ni Jiang Chen, silang dalawa ay walang kamalay-malay na umuurong, ngunit si Jiang Chen ay hindi umatras, sa halip ay tinitigan silang dalawa, si Thunder sa kanilang mga kamay. Lotus of Death, nakatutok na sa dalawang tao, direktang pumatay. Sina Yun Geyao at Hao Yunhang ay walang pagpipilian kundi ang passive defense, ngunit ang suntok na ito ay masyadong nakakatakot para sa kanila. Ang Thunder Lotus of Death na iyon ay ang sandaling itinapon si Jiang Chen sa kawalan. Nagsimula itong bumilis ng pabilis, at ang mukha ni Hao Yunhang at Yun Geyao ay lubos na nagbago. Ang ekspresyon ay mapatla at ang kapaligiran ng kamatayan ay napuno sa paligid ng dalawa. Sa sandaling ito, ang Death Lotus ng apat na Heavenly Lightnings ay ganap na namumulaklak. Halika! Ang mga mukha ng dalawang lalaki ay puno ng kulay ng kawalan ng pag-asa. Sa sandaling ito, ang buong Chunghua Mountain, ang pagyanig ng lupa, ang nakakatakot na pagbabago-bago ng enerhiya, ay halos hayaang bumagsak ang buong kalangitan sa isang patay na katahimikan. Ang lotus ay namumulaklak na, at ang kamatayan ay paparating na. Tumakbo, ang mukha ni Hao Yunhang ay sobrang pangit. Isang ideya lang ang nasa puso niya. Tumatakbo ito, gaano ito kalayo, at ang nakakatakot na kapangyarihan ay tumagos, halos hamarang sa buong kalangitan. Ganoon din sa Yun Geyao. Pakiramdam niya ay tila mahirap labanan ang opens iba ni Jiang Chen sa sandaling ito. Tahimik na namumulaklak ang nakakatakot na patay na lotus sa sandaling iyon, ngunit hindi na sila maiiwasan. Apat na Heavenly Lightning Fusion, na siyang pinaka nakakatakot na paraan ng Jiang Chen ngayon, halos kapareho ng Heavenly Seal, at higit pa doon.
Ngayon ay hindi ganap na makontrol ni Jiang Chen ang Dao accumulation, kaya ang kapangyarihan ng Heavenly Seal ay tinatayang mas mahusay kaysa sa apat na Heavenly Lightning Fusion na ito ay medyo mas malala. Sa sandaling ito, si Jiang Chen ay mayroon ng pusong mamamatay tao. Kung hindi pumatay ang 2 taong ito, hindi nila mahahanap si Qing Cheng nang may kapayapaan ng isip. Kahit may formation, wala si Jiang Chen. Bigyan mo akong mamatay. Si Jiang Chen ay sumigaw, ang patay na lotus ay namumulaklak sa sandaling ito, ang nakakatakot na pagsabog ay nakatuon, at ang kawalan ay parang isang butas, at ang buong Chunghua Mountain ay nasa gitna, at libu-libong milya ang layo, ito ay nagulat. Ang mga taluktok ng kabundukan at mga gullies, at ang unang nagpasan, ay sumunod kay Hao Yunhang, ang 2 tao ay halos biglang sumabog, ang lakas ng pagsabog, ang 2 tao ay ganap na naharang, wala. 2 kamao. Alam ni Hao Yunhang na hindi siya mapakali at suntukin ito. Ito ang kanyang pinakamakapangyarihang paraan, pagsuntok, ngunit sa ilalim ng kakaibang Death Lotus na ito, ito ay agad na ginawang wala, si Hao Yunhang ay napilitang umatras, ang buong tao ay ganap na natulala. 9 Turn Piano Sound, Yun Geyao din ang huling kaluwalhatian ng pagsabog. Kung uupo ka, kung gayon ang 2 ay mamamatay ng mas lubusan. Ang isang himig ay ginagamit bilang isang matalas na talim at nagmamadali sa 9 heavens. Gayunpaman, ang Heavenly Lightning Fusion ni Jiang Chen ay masyadong nakakatakot, kahit na nakakatakot hanggang sa isang punto kung saan 2 tao ang ganap na natalo sa kanilang pakikipaglaban. Hindi mabilang na langit na kidlat, na bumababa mula sa langit, dekoryenteng ilaw at flint, ang nagbibigay liwanag sa buong kawalan, mahaba at maliwanag. Ang lotus ay kumalat, umiindayog, sina Yun Geyao at Hao Yunhang ang nagpasan, ganap na nilubog ng nakakatakot na patay na lotus na ito, wasak, nang walang anumang katatagan. Sa mahabang panahon, kasama ng alikabok, si Yun Geyao ay may hawak na wind chime na antas ng Primal Origin Treasure Tool, na napunit na. Sa hangin, agad itong nagiging pulbos na bato, habang delikado sina Yun Geyao at Hao Yunhang. Ang mapanganib na imbentaryo ay bumaba, ngunit ang 2 lalaki sa oras na ito ay ganap na nawala ng lakas ng pakikipaglaban, at sila ay halos maubos. Ang taong ito ay isang demonyo. Ang mukha ni Hao Yunhang ay mapatla, at ang kanyang mga mata ay puno ng takot. Matapos ang pagnanakaw, hindi na mapakali at gulat na gulat ang 2 lalaki. Ang basura ay palaging basura. Nakatayo si Jiang Chen, kalmado at tahimik, tinitigan ang madilim at malamig na tingin kay Hao Yunhang at Yun Geyao. Sa oras na ito, tuluyan na siyang nawalan ng lakas sa pakikipaglaban. Imposibleng makipaglaban para sa 2 tao sa oras na ito. Ang katawan ng kanyang myriad thing source na si Qi ay mabilis na nakarecover, kahit papaano ay mapanatiling kalmado siya. 4 na Heavenly Lightning Fusion na magkasama, para sa pagkonsumo ng Jiang Chen ay hindi pa nagagawa, halos ganap na naglaan ang oras upang alisin ang katawan ni Jiang Chen, hindi nawala ng malay, na nagpasaya sa kanya. Ang berdeng bundok ay hindi nagbabago, ang berdeng tubig ay dumadaloy, tayo ay maglakad. Si Yun Geyao ay natigilan at maganda, at ang Qing Cheng figure sa sandaling ito ay nawawala na, ngunit mahirap pa ring itago ang kanyang pagiging walang kapantay. Mabilis na umatras sina Yun Geyao at Hao Yunhang, at kapag lumingon sila, nawala sila sa kawalan. Sa, hindi hinabol ni Jiang Chen, dahil sa oras na ito ay halos wala na siya. Puff! Pagkaalis nina Yun Geyao at Hao Yunhang, sa wakas ay hindi na napigilan ni Jiang Chen. Umulandat siya ng 3 dugo, at napaupo sa lupa, kung saan may dating bayani. Ikaw ay para sa kapakanan ng langit, kahit na pinaghalo ko ngayon ang 4 na espiritu ng langit na kidlat, mahirap magpatuloy. Mukhang hindi ko madaling magamit ang 4 na Heavenly Lightning Spirit sa hinaharap. Pinunasan ni Jiang Chen ang pawis sa kanyang mukha at bamulong, at pagkatapos ay muntik na siyang matamba, ngunit alam niyang hindi siya makakapigil. Nandito siguro si Yan Qing Cheng, ramdam niya ang babaeng mahal niya. Sa itaas nitong Chunghua Mountain. Qing Cheng, naghihintay sa akin, Qing Cheng. Sinundan ito ni Jiang Chen at hinanap ang Chunghua Mountain na may kapangyarihang kaluluwa. Sa wakas ay nakahanap siya ng kakaibang lugar. Nasa itaas ito ng Lingyun Cave.
Tulad ng sinabi ni Yun Geyao, mayroong siyam na magagandang porma sa yun at ito ay isang misteryo. Ito ay medyo mahirap na nais na masira sa pagbuo. Ngunit iyon ay para sa iba, para kay Jiang Chen, ang pagbuo na ito ay hindi sinadya upang maging hindi epektibo, hindi bababa sa kailangan lamang na nasa pagitan ng dalawa, maaari itong makrap. Naging marangal ang ekspresyon ni Jiang Chen at nagsimulang masira ang porma sayon, ngunit sa pagitan ng ilang sandali, ang tinatawag na ninefold puzzle ay nasira. Sa Lingyun Cave, pumasok si Jiang Chen. Sa sandaling iyon, nag-iisa siya. Ito ay naruroon. Si Yan Qingcheng ay nakaupo sa stone platform, ngunit ang mga mata ay nakapikit, ngunit siya ay buhay pa, at walang buhay. Para kay Jiang Chen, ito ay sapat na, at least ang kanyang mga pagsisikap ngayon. Sulit na ito. Qingcheng, napasigaw si Jiang Chen at dumiretso kay Yan Qingcheng. Gayunpaman, sa sandaling ito, biglang idinilat ni Yan Qingcheng ang kanyang mga mata, tumitig, nagniningning sa kalusugan at sigla, mga sinag ng liwanag ng sagana, mabilis na umatras at nagtago. Pinuksan ang yakap ni Jiang Chen. Bahagyang kulubot si Yan Qingcheng, nanlalamig ang tingin, nakatitig kay Jiang Chen. Sino ka? Ako. Sino ako? Hindi mo ba ako kilala? Si Jiang Chen ay nakasimangot. Ngayon si Yun Geyao ay napilitang umatras. Muntik na siyang mamatay dito. Hindi niya dapat makontrol ang kaluluwa ni Qingcheng. Kaya, si Yan Qingcheng na ba ngayon, siya na ba? Nakikita ni Jiang Chen na ang hitsura ay hindi kay Yan Qingcheng. Biglang nakaramdam ng kirot si Jiang Chen sa kanyang puso. Saan siya nagpunta noong siya ang pinakamamahal na Yan Qingcheng? Bakit kakaiba ang kanyang mga mata, ngunit may ganoong pamilyar, nakikita ni Jiang Chen na ang mga mata ay talagang kay Yan Qingcheng, ngunit ang hitsura ay hindi na, at tila tumanggi siyang maging libu-libong milya ang layo, hayaan si Jiang Chen na maging parami ng parami ang sakit. Gustong lumapit ni Jiang Chen, ngunit siya ay puno ng pagka-alerto, ang malamig na mga mata, nanunood sa puso ni Jiang Chen, at hinayaan siyang mawala. Nakalimutan mo na ba talaga ako? O ang iyong kaluluwa, hindi na sa iyo? Pulong ni Jiang Chen, sa sandaling ito, muli, siya ay parang kutsilyo. Bakit palaging tinutukso ng Diyos ang kanyang sarili ng ganito? Bakit ito nangyayari? Ang nawawalang mga mata, minsang Yan Qingcheng, nasaan na? Matagal na tinitigan ni Jiang Chen si Yan Qingcheng, ngunit dahil sa kakaibang mga mata nito ay napuno ng kalungkutan ang puso ni Jiang Chen. Para siyang estranghero, siya ay hindi kailanman nakipag-ugnayan, kahit na may malamig na dugo. Ang mga mata ay malalim na sinaksak ni Jiang Chen. Hindi niya alam kung bakit magiging ganito. Ang perpektong pagtatapos na inaasahan niya ay ang palalimin pa siya. Ang pusong ahas na si Yun Geyao, ano ang ginawa niya sa kanya? Si Jiang Chen ay hindi kilala, ngunit siya ay puno ng kalungkutan, ang lahat ay tila bumalik sa orihinal na hitsura. Ngunit alam ni Jiang Chen na hanggat siya ay nabubuhay, ang lahat ay magbabago. Ang buhay ay wala sa mundo, nararamdaman ni Jiang Chen na ang kanyang sariling pagdurusa ay labis. Hanggang ngayon, sina Yan Qingcheng, Sister Ning at Little Yu lang ang nahanap niya, at hindi pa rin alam kung nasaan siya. Biglang naramdaman ni Jiang Chen na siya ay nabigo. Pero wala siyang magawa, tahimik lang siyang nauna. Nandyan pa rin si Yan Qingcheng, anuman ang hitsura niya, hindi pipiliin ni Jiang Chen na iwan siya. Sa pagkakataong ito, hindi na niya muling bibitawan ang kamay nito, hahayaan siyang magdusa ng masakit na pagdurusa. Hindi ko maintindihan ang sinasabi mo, alam ba natin? Yan Qingcheng ang walang malasakit na boses ay nagpalungkot kay Jiang Chen, halos hindi nagpapakita ng ngiti, tumango at nagsabi. Dati kaming magkaibigan na napakabuti, at ang tapat na pagkakaibigan ay maihahambing sa kailaliman ng dagat. Huwag mong sabihing manhid, hindi ko alam kung sino ka, hindi ko alam kung kilala natin ang isa't isa, hindi ako naniniwala sa sinuman. Ang mga mata ni Yan Qingcheng koldi kay Jiang Chen, ang mga mata sa pagitan ng dalawang tao, ngunit mas komplikado rin, isang walang malasakit, walang katulad na nagliliyab, naiintindihan na ngayon ni Jiang Chen kung ano ang pinakamalayong distansya sa mundo, ibig sabihin, nakatayo ako sa tabi mo sa harap ng ikaw, pero hindi mo alam na mahal kita, halatang mahal ang isa't isa, pero hindi pwedeng magkasama, yung ganong sakit, walang nakakaalam. That, alam mo kung bakit ka nandito.
Patuloy na nagtanong si Jiang Chen, gusto niyang gisingin si Yan Qingcheng, tila napakahirap. Ano ang gusto mong sabihin, kahit kalimutan ko ang lahat ng nakaraan, hindi ako maniniwala sa sinuman, dahil walang sinuman sa mundong ito ang karapat-dapat na pagkatiwalaan. Bakit ako nandito, at hindi ko kailangan na ipaalala mo sa akin na may mga taong gustong saktan ako. Nahuli niya ako rito at gusto niya akong isil, ngunit wala siyang kakayahang ito. Ang matyaga at matatag na boses ni Yan Qingcheng, puno ng lamig, si Yan Qingcheng, na naging matamis at madamdamin sa kanya, ay matagal nang nawala. Sa halip, kahit isang iceberg queen, si Jiang Chen ay talagang hindi alam ito. Kailan ito tatagal ng isang araw, kung hindi niya mahanap si Yan Qingcheng, maaaring habang buhay siyang ganito. Nakalimutan mo, alam mo bang marami kang nakalimutan? Nagliwanag ang mga mata ni Jiang Chen, at ang sulok ng bibig ay isang dampi ng kagalakan. Alam ko, pero ayoko nang maalala, iyong mga alaalang nagpadurog sa puso ko, wala akong pakialam kung sino ka man, huwag mo nang isipin ang paglapit sa akin, kung hindi, mamamatay ka ng napakahirap. Inabot ni Yan Qingcheng at hinawakan ang isang kamay, lumitaw ang isang green spirit sword sa kanyang kamay, isang espada ang tumusok, direktang ipinasok sa dibdib ni Jiang Chen, hindi nagtago si Jiang Chen, pantay ang kamay sa gitna ng kanyang dibdib, umapaw ang apat na dugo. Sa sandaling iyon, ang mga kilay ni Yan Qingcheng ay kumunot, at ang mukha ay mas malungkot. Bakit hindi mo itago? Ang iyong lakas ay hindi dapat makatakas kahit na ang espadang ito. Nag-aalab ang titig ni Yan Qingcheng, hindi niya alam kung bakit ganito ang lalaking ito. Nakatayo dito na gusot ang sarili, at nagsabi ng isang bagay na hindi maipaliwanag, ngunit ang espadang ito ay tumusok sa katawan ni Jiang Jin, hindi niya nakayanan. Ang espadang ito ay dapat saksakin. It should make me understand na mas masakit ka talaga kaysa sakin. Basta hayaan mo akong sundan ka. Umiti si Jiang Chen at sinabing, wala siyang pakialam sa sakit. Nag-aalala siya, maaaring magbago ang isip ni Yan Qingcheng. Alam niyang si Yan Qingcheng, ang kanyang katawan, kamalayan, kaluluwa, lahat ay sa kanya, ngunit bakit ganito? Ito ay hindi ka panipaniwala. Nakakainis. Sabi ni Yan Qingcheng malamig na boses, bunutin ang berdeng spirit sword sa itaas ng dibdib ni Jiang Chen at tumalikod. Sinundan ni Jiang Chen si Yan Qingcheng, nang walang pag-aalinlangan, ang kanyang mga aksyon ay tila isang linya sa kanyang puso, na nakakaapekto sa kanyang sarili. Lahat ng bagay sa bundok na ito ay dulot mo. Yung babaeng gustong pumatay sa akin tumatakbo ka rin. Tumingin si Yan Qingcheng kay Jiang Chen at tila naghihintay ng kanyang sagot. Oo, tumanggaw si Jiang Chen, nag-alinlangan sandali si Yan Qingcheng at tila may iniisip. Gayunpaman, ang mga mata ni Yan Qingcheng ay malamig at nagyelo pa rin, at tila walang emosyon para sa sinuman, kahit ano. Gusto mo, sundin mo lang. Lumingon si Yan Qingcheng at hakbang-hakbang na iniisip ang paglalakad sa ilalim ng Chonghua Mountain. Nakangiti din si Jiang Chen. Mukhang hindi man lang niya tinataboy ang sarili niya. At least alam niyang nahuli siya dito ng masamang babae. Tungkol naman sa in the follow-up, hindi alam ni Jiang Chen kung ano ang nangyayari, kaya nangyari ang nangyari kay Jiang Chen, ngunit ngayon ay maaari na lamang niyang piliin na sundan si Yan Qingcheng. Nagpatuloy si Yan Qingcheng, 3 taon, ang hangin at ang pagkain, sinundan ni Jiang Chen si Yan Qingcheng sa likod, tahimik na binabantayan siya, alam din ni Yan Qingcheng ang pagkakaroon ni Jiang Chen, ngunit hindi ko alam kung ano ang gusto ng lalaki. Ano ang gagawin mo, bakit mo sinusundan ang iyong sarili, pumunta siya sa tuktok ng Chonghua, ito ba ay talagang iligtas ang kanyang sarili? May picture pa ba? Naisip ito ni Yan Qingcheng, ngunit hindi siya naniwala sa sinuman, dahil sa kanyang mga buto, tatanggi siyang maging libu-libong milya ang layo. Ang lakas ni Yan Qingcheng ay napakalakas, kahit si Jiang Chen ay nagulat, ang lakas ng dalawang tao ay magkatulad, ang God Sovereign Realm ba ay dalubhasa sa unang yugto, ngunit ang kapangyarihan ng kaluluwa ni Yan Qingcheng, kahit na hindi niya nakikita, ito ba? Nasira din ba niya ang kaluluwa ng Emperor Realm? Sa loob ng 3 taon, hayaan si Yan Qingcheng na unti-unting maging walang malasakit sa lalaking sumunod sa kanya, anuman ang dahilan kung bakit siya sumilip sa kanyang likuran, hayaan si Yan Qingcheng na makaramdam ng kapayapaan,
siya dapat ay kinasusuklaman ko si Jiang Chen, ngunit nang siya ay lumitaw sa tabi niya, ang di nakikitang pag-iral, ay nakabuo ng isang hindi masabi na tacit na pag-unawa. Bakit mo ako sinusundan? Biglang isang araw, umupo si Yan Qing Cheng sa tuktok ng bundok at bamulong ang hangin sa mga tainga ni Jiang Chen. Dahil sa pag-ibig, ang pangungusap ni Jiang Chen ay dahil sa pag-ibig, hayaan si Yan Qing Cheng na magbigay ng kaunting sulyap, hindi man lang niya maintindihan, ano ang pag-ibig. Kung gayon, ano ang iyong gagawin? Tinanong ni Jiang Chen si Yuan Qing Cheng sa malayo. Hahanap ng tao, isang taong makakapagpasaya sa akin. Sabi ni Yan Qing Cheng, tapos nakikita mo ako. Umiti si Jiang Chen at tumingin kay Yan Qing Cheng. Ang walang kapantay na katotohanan at walang kapantay na init. Ang taong hinahanap ko ay isang babae, hindi isang lalaki. Ang mga salita ni Yan Qing Cheng ay lalong nagpalungkot kay Jiang Chen, babae. Maghahanap ka talaga ng babae. Gusto kong hanapin silang dalawa. Sa aking alaala, mayroon akong dalawang kapatid na babae. Ang isa ay si Wu Ningzhou at ang isa ay si Yan Chenyo. Napakagaan ang boses ni Yan Qing Cheng, ngunit si Jiang Chen ay lubhang marangal sa sandaling iyon, at ang mag-aaral ay unti-unting humihigpit. Sa pagtingin kay Yan Qing Cheng, hindi ko alam kung bakit puno ito ng pait. Naaalala pa rin niya sina Yan Chenyo at Wu Ningzhou. Pero bakit hindi mo nakalimutan ang sarili mo? Napabuntong hininga si Jiang Chen sa puso, ang walang katulad na sakit sa puso, ngunit wala siyang pagpipilian. Nagunat si Jiang Chen sa pagitan ng mga kamay at lumabas na isang larawan ni Yan Chenyo. Sa sandaling iyon, medyo malamig din ang mukha ni Yan Qing Cheng, tahimik na nakatitig kay Jiang Chen. Hindi niya maintindihan kung bakit malalaman ng mga taong walang kinalaman sa kanilang sarili na gusto nila anong klaseng kapatid ang hitsura mo. Siya ba? Pulong ni Jiang Chen. Paano mo nalaman? Ano ang alam mo? Sabihin mo, kung hindi, pinatay kita. Muling isinayaw ni Yan Qing Cheng ang Berding Spirit Sword sa kanyang kamay at itinuro si Jiang Jin. Maaari kitang ihatid para hanapin siya. Nakangiting sabi ni Jiang Chen. Kung nilinlang mo ako, hahayaan kitang mamatay na walang lugar na mamamatay. Maliban sa dalawa kong kapatid, hindi ako naniniwala sa sinuman. Ang mga salita ni Yan Qing Cheng sa wakas ay nagbigay kay Jiang Chen ng aliw sa kanyang puso. Hindi man lang siya yung tipong cold-blooded to pervasive, at least naalala niya pa ang kapatid niya. Sana balang araw, hindi kita pababayaan. Sabi ni Jiang Chen. Saglit na nagpakasawa si Yan Qing Cheng, hindi niya alam kung nasaan ang dalawang magkapatid. Ngunit sa sandaling ito, maaari lamang niyang piliin na sundan si Jiang Chen sa ngayon, hanggat mahanap niya ang kanyang kapatid, kung gayon sulit ang lahat. Yan Qing Cheng bagamat wala siyang tiwala kay Jiang Chen, alam niya na kahit papaano ay hindi eco-frame ng taong ito ang kanyang sarili. Mas mabuting sundan si Jiang Chen sa kanyang walang layuning paghahanap. At least alam niya ang existence ng ate niya at dapat alam niya kung nasaan ang ate niya. Bibigyan kita ng 10 taon. Kung hindi mo mahanap ang kapatid ko, papatayin kita at pagkatapos ay aalis na ako. Nag-set up si Yan Qing Cheng ng gentleman's agreement kay Jiang Chen. Okay, 10 taon na. Maniwala ka sa akin, dapat ay nasa ibabaw siya nitong Central Region Divine Land. Sinabi ni Jiang Chen ng buong katatagan na si Jiang Chen ay tahimik na tumalikod sa sandaling iyon, at siya ay lubos na determinado. Sa pangungusap na ito, hindi lang tungkol kay Yan Qing Cheng ang kanyang pinag-uusapan, kundi sinasabi rin sa kanyang sarili na 10 taon at 10 taon ay tiyak na mahahanap si Little Yu. Walang mas iniisip si Yan Chenyu kaysa sa kanya. Walang makakaintindi sa mga iniisip sa puso ni Jiang Chen. Kung gaano ito kabigat. Sa isang ulap ng tubig sa kanyang mga mata, si Jiang Chen ay may magkahalong damdamin at iniisip. Si Xiao Yu ang nag-uugnay sa kanila. Sa sandaling ito, mas mamahalin si Jiang Chen. Umaasa na siya ngayon na makakabangon si Yan Qing Cheng sa lalong madaling panahon. Sa ngayon, hindi alam ni Jiang Chen kung bakit magiging ganito si Yan Qing Cheng. Kung gusto niyang suriin ang mga dahilan, ituturing itong kaaway ni Yan Qing Cheng. Bukod dito, hindi siya naniniwala sa sinuman, at tila walang sinuman ang karapat-dapat. Naniniwala siya. Sana hindi mo ako pababayaan. Ang mga salita ni Yan Qing Cheng ay nagpasigla kay Jiang Chen. Para itong bata na ginantimpalaan ng kanyang ina. Umiti si Jiang Chen ng napakatalino.
Matapos ang 3 taong paghihintay, sa wakas ay hinayaan niya siyang alisin ang kaunting kasalanan, hindi masasabi ang pagtitiwala, ngunit hindi bababa sa ang 2 ay hindi na puno ng pag-alit na relasyon. Alam ni Yan Qingcheng na iniligtas siya ni Jiang Chen, hindi man lang siya saktan, ngunit hindi niya alam kung nasaan si Jiang Chen. Si Jiang Chen ay nasa mabuting kalooban. Siya ay naglalakad kasama si Yan Qingcheng sa Kunshan County. Ang kanyang layunin ay pumunta sa gitna ng Central Region Divine Land upang mahanap ang kaaway ng Craftsman God, ang isa sa kanyang sariling pagkakanulo. Kuya. Gayunpaman, narinig ni Jiang Chen ang balita tungkol kay Zhu Liang habang nagpapahinga sa dumaraan na lungsod. Narinig ko na sa pagkakataong ito, ang Drawing Sword Sect ay nag-recruit ng isang batang master ng sword, marahil sa pag-asam ng pagsilang ng isang bagong walang kapantay na banal na espada. Oo, narinig ko na sa pagkakataong ito ay may hindi mabilang na mga sekta sa Kunshan County, pupunta ako sa Wanjiancheng, ang pagsilang ng isang bagong henerasyon ng sword master, tiyak na gagawing bagong mataas ang lakas ng Drawing Sword Sect, ang banal na espada ng Drawing Sword Sect is countless, this time hindi ko na alam kung may mga outstanding talents. Ipapakita ko ang aking mga talento sa panahong ito. Sa ilalim ng Kunshan County, ang subsidiary na sekta sa Drawing Sword Sect ay hindi kailangang sabihin, narinig ko na ang 2 pinakamalakas na tao sa panlabas na lugar na ito ay tila walang pinagsisisihan at si Zhu Liang. Ito ay si Zhu Liang, isang malamig na ilaw na nakasuot ng itim, hindi pinagsisisihan, ang talas ng 2 taong ito, natatakot na ang subsidiary na eksperto sa sekta sa ilalim ng Drawing Sword Sect ay naihambing. Pero 7 individual lang ang mapipili, at ito ay talagang pagtitipo ng mga talento. Sa pagkakataong ito ang Lucian Sword Festival ay tinatansya na ang pinakakapanapanabik sa milyon-milyong taon. Narinig ko na pati ang batang eksperto ng Desolate Divine Region ay dumating na. Ang layunin ay itong Sword Master, dapat ay isa pang tao Tai Fist. Nagpahinga si Jiang Chen sa lumang gusali sa lungsod. Narinig niya ang mga salitang ito. Zhu Liang, pareho ba itong pangalan? Hindi ganoon ang iniisip ni Jiang Chen. Mukhang sa pagkakataong ito ay kailangan ko munang pumunta sa Drawing Sword Sect. Hindi alintana kung ang tao ay Zhu Liang o Liang Liang, kailangang malaman ni Jiang Chen dahil hahanapin niya ang tunay na kahulugan ng espada. Ang Drawing Sword Sect ay ang pinakamalaking espada sa Central Region Divine Land. Nagawa nitong tumayo sa Central Region Divine Land sa loob ng maraming taon. Kahit na ang mga lumang sekta tulad ng Eastern Emperor Sect ay iniiwasan. Laging gustong pumunta ni Jiang Chen sa Drawing Sword Sect. Sa unang sulyap, kung ang kanyang espada ay maaaring maging ang pinaka-nakakatakot na espada, kailangan niya ng patuto. Ang Sword of No Realm, na ngayon ay nasa kamay ni Jiang Chen, ay nakakatakot, ngunit alam ni Jiang Chen na ang kaharian ng kanyang espada ay kailangan pa ring pagbutihin, at kailangan itong mag-evolve ng paunti-unti. Sword of No Realm, Yong Endless, Jiang Chen's sword, maaaring gawing bahagi ng kanyang katawan ang espada. Ang kaharian ng espada ang kanyang hinabol sa buong buhay niya, kaya hindi siya dapat lumiban sa gayong nakakatakot na espada. Pumunta muna sa Kunshan County, Wanjiancheng. Tumingin si Jiang Chen kay Yan Qingcheng, ang ekspresyon ni Yan Qingcheng, walang malasakit, hindi gumagalaw bilang bundok, tila walang pagtutol, ngunit hindi siya pumayag, si Jiang Chen ang magiging default niya, pagkatapos ng pahinga, ang 2 ay magsisimulang muli. Walang salita si Yan Qingcheng, kahit na pagkatapos niyang ipinangako na susundan si Yang Chen kasama si Yang Chenyo, ang mga salita ng 2 ay hindi hihigit sa 10 pangungusap. Alam ni Jiang Chen ang numero, hanggat ang kanyang puso ay narito pa, pagkatapos ay palagi niyang bibigyan siya ng a confession. Sa panahong ito, ginamit ni Jiang Chen ang sarili niyang kaluluwa ng Emperor Realm upang subukan, ngunit nalaman niyang hindi niya matatakasan ang kaluluwa ni Yan Qingcheng, dahil ang kapangyarihan ng kaluluwa nito ay hindi mas mahina kaysa sa kanyang sarili, ang malakas at patuloy na pagkahumaling. Hindi ito maaabot ni Jiang Chen. Sa bawat pagkakataon, kapag gustong takpan siya ng kapangyarihan ng kaluluwa ni Jiang Chen, magpapakita siya ng labis na nakakatakot na pagtutol, ngunit sa kabutihang palad si Jiang Chen ay maingat sa bawat oras. Pagkatapos ng napakaraming eksperimento, alam ni Jiang Chen na masyadong malakas ang kanyang pagtatanggol sa kaluluwa.
Hindi niya pinahihintulutan ang sinuman na pumasok sa kanyang mundo, pabayaan ang panloob na mundo, ang malalim na pag-iisip ng kaluluwa, na walang sinuman ang maaaring sumalakay. Sa paglipas ng panahon, hindi nasusubukan ni Jiang Chen si Yan Qingcheng, baka siya ay matuklasan, natatakot ako na ito ay isang daang salita lamang. Sa Kunshan County, ang pinakamalaking lugar ay ang Wanjian City. May mga bundok sa lungsod, may mga sekta sa mga bundok, at mayroong libu-libong kendo sa Zhongshang, walang hangganan. Ang pagguhit ng nakakatakot na sword sect, si Jiang Chen ay matagal nang narinig. Sinabi ni Tantai Jingzhang sa kanyang sarili na ang Fossil Sect ay isang subsidiary sect lamang ng Drawing Sword Sect. Gaya ng may isip mo, Drawing Sword Sect gaano ito kalakas. Ang Wan Jiancheng, gaya ng ipinahihiwatig ng pangalan nito, ay pinangalanan pagkatapos ng Drawing Sword Sect. Ang nakakatakot na Taibak na ito, na nakatayo sa banal na lupain ng Central Region, ay umiral ng higit sa isang dekada, at ang nakakatakot ay ganap na hindi kilala. Nahulaan pa ni Jiang Chen na magkakaroon ng Emperor Realm Expert sa Drawing Sword Sect na ito. Gaya ng sinabi ng Ancestral Dragon Emperor, ang Divine World ay mayroon pa ring eksperto sa Emperor Realm, ngunit ayaw nilang magpakita. Maraming beses, sila ay tahimik na paglilinang, dahil pagkatapos ng pambihirang tagumpay ng Emperor Realm, ang kanilang pagtugis higit na ilusyon, o mas nakakahiya, ay gustong magkaroon ng isang pambihirang tagumpay sa Emperor Realm, at pagkatapos ay bumuo ng isang puno, ito ay mahirap. Naniniwala si Ning na hindi ito kapani-paniwala, kaya ang galing pa rin ni Jiang Chen sa Drawing Sword Sect na ito. Pagkatapos ng lahat, ang Drawing Sword Sect na ito ay isang malaking sekta sa Central Region Divine Land. Isang tore at isang templo ang sumasakop sa dalawang panig, ang Yinhai Baji Mountain ay nasa harap, si Wuyan ay natatakpan ang araw at ang mga multo ay naruroon, at ang espada ay lasing at umuusok. Kumuhit ng nakakatakot na sword sect, umaasa si Jiang Chen na ang pagkakataong ito ay magiging isang magandang karanasan. Zuliang, Zuliang, hindi mo alam kung nasaan ka ngayon. Ganito ka ba? Sa pagtingin sa malawak na Wanjian City, na umaabot ng ilang isandaang libo, ang lungsod ay ang pagkakaroon ng Drawing Sword Sect, kaya namangha si Jiang Chen. Sa labas ng Wanjian City, hindi mabilang na mga eksperto ang nagtipon, ngunit narating na ni Jiang Chen ang kaharian ng God Sovereign Realm. Kahit na para sa Central Region Divine Land, si Jiang Chen ay isa ng master, sa pagkakataong ituli ang mga tao ng Mountain Sword Festival ay dapat ding ang pagkakaroon ng God Sovereign Realm. Ang lakas ni Zuliang ay dapat ay nasira na ngayon sa pamamagitan ng God Sovereign Realm, kaya hindi madali para kay Jiang Chen na sabihin na ito. Nakatayo sa tuktok ng bundok, tiningnan ni Jiang Chen ang kahungkagan ng kawalan, isang nagbabadyang banal na bundok, na lumitaw sa kalangitan, at walang hanggan, si Jiang Chen ay tila nakita ang walang hanggan ng sinag ng liwanag, nagniningning sa sarili niyang mga mata, ang ilusyon na banal. Sa itaas ng bundok, parang sirang espada, nakahiga doon, nakakatakot na mga espada, nakagigimbal na vault of heaven, sa ilalim ng langit, huwag mang gawas na sumuway. Ang Maharlika, sa Wanjian City, parang may nakakaakit sa akin. Pulong ni Jiang Chen, ngunit may malakas na sinag ng liwanag sa kanyang mga mata. Jiang Chen, ikaw ito, Jiang Chen. Isang tunog ng paghahati ng tainga ang lumitaw sa tainga ni Jiang Chen. Sa sandaling iyon, nakasimangot din si Jiang Chen. Napaka-pamilyar ng boses na ito, ngunit pinunan din ito ng puot si Jiang Chen. Hahaha, ikaw talaga, wala kang masisira sa bakal na sapatos. Hindi ko inaasahan na lalabas ka dito. Hindi ko inaasahan. Hindi ko talaga inaasahan. Isang malakas na boses ang nananatili sa tenga ni Jiang Chen, lumingon si Jiang Chen, at unti-unting humigpit ang tingin. Jun Tianqiu. Ang taong ito, si Jiang Chen ay hindi makakalimutan, ngunit hindi niya malilimutan si Jiang Chen. Nang ipanganak siyang muli sa Samsara, pinatay siya ni Jiang Chen. Hindi ko inaasahan na makikilala ko si Jiang Chen dito. Nagkasalubong ang kalaban, at namumula ang mga mata. Jun Tianqiu bilang pinakamalakas na henyo ng pamilya Jun, ang kanyang kapangyarihan ay walang alinlangan, at si Jun Tianqiu ngayon ay hindi na si Jun Tianqiu ng taon. Si Jun Tianqiu at iba pa ay naghintay din ng napakatagal at napakatagal.
Noong unang panahon, gusto niyang buksan ang kawalan upang mahanap si Jiang Chen. Kinasusuklaman niya ang walang ganoong lakas, kaya tahimik siyang maghintay, at si Huang Tian ay hindi nagpakasakit at sa wakas ay hinintay niya si Jiang Chen, ang taong ito, sa pagkakataong ito ay hindi na niya ito pakakawalan. Hindi akalain ni Jun Tiancho na sa pagkakataong ito ay pumunta ako sa Drawing Sword Sect para lumahok sa kompetisyon ng Sword Master. Nakilala ko pa ang aking nakamamatay na kalaban. Ito ay talagang isang pakiramdam ng kawalan ng kakayahan, ngunit iyon ang kaso, si Jun Tiancho ay matatag na tumitig kay Lok Jiang Chen, ang puot sa pagitan nila ay hindi malinaw sa isa o dalawang pangungusap. Ang lakas ni Jun Tiancho ay umabot na sa gitnang yugto ng God Sovereign Realm. Ang kanyang hitsura ay walang alinlangan na nagbigay kay Jiang Chen ng hindi maliit na presyon. Para kay Jun Tiancho, si Jiang Chen ang unang sumire sa lahat ng kanyang paniniwala. Dahil sa labanan sa St. Origin Continent kaya siya naging mas makapangyarihan. Ngayon ang lakas ng gitnang yugto ng God Sovereign Realm ay makipagkompetensya dito kahit na bihira. Tinitigan ni Jun Tiancho si Jiang Chen, at si Jiang Chen ay nakatingin din kay Jun Tiancho. Alam ng dalawang tao na ang labanang ito ay hindi na maiiwasan, at ang labanang ito ay matagal nang hinihintay ni Jun Tiancho, kahit na hinihintay ito. Responsable, naniniwala siya na siya ay isang nakamamatay na kalaban sa hindi nakikitang mundo ng mga espiritu, iyon ay, si Jiang Chen, dapat niyang talunin siya, dapat niya itong patayin, kayang lutisin ang buhol sa kanyang puso. Ang labanan para sa Jun Tiancho words, hindi lamang, isang labanan ng buhay at kamatayan, kundi pati na rin kung kaya niyang lampasan ang pangunahing labanan ng Emperor Realm sa hinaharap, kaya determinado si Jun Tiancho na manalo. Hinayaan mo akong maghintay sa hirap, hanapin ang hirap. Walang pakialam na sabi ni Jun Tiancho. Oo, kaya ngayon, mamatay ka na ba? Malamig ding sinabi ni Jiang Chen, ang sulok ng bibig na may dampi ng malamig na kulay. Ang iyong mga salita ay mayabang pa rin, ngunit ang iyong lakas ay hindi nakakabigay puri. Hihihi. Umiling si Jun Tiancho at sinabing, kaya kitang patayin minsan, mapapatay na kita sa pangalawang pagkakataon. Kaya kitang patayin sa pangalawang pagkakataon. Mapapatay kita sa ikatlong pagkakataon. Sino sa tingin mo ang magiging mole dito ngayon? Tumayo si Jiang Chen sa paligid ng dibdib at tumingin kay Jun Tiancho. Ang pagtatama ng mata sa pagitan ng dalawang tao ay naalarma na sa puso, nanginginig sa takot. Napaka-confident mo, pero ngayon, nakatadhana kang uminom at maput dito. Si Jun Tiancho ay lubos na may kumpiyansa na sinabi. Palagi akong naniniwala sa isang lumang kasabihan, kung sino ang maaaring tumawa sa dulo, kung sino ang pinakamahusay na tumawa. Sabi ni Jiang Chen, well, pagkatapos ay magsimula na tayo. Ang pagpatay sa iyo ay maaaring maalis ang aking panloob na demonyo. Jiang Chen, mamatay na tayo, hinihintay ko ang araw na ito, matagal na. Muli, mayroon lamang silang hangarin na pagpatay sa harap, ngunit wala nang iba pa. Para kay Jiang Chen, ang pagkakaroon ni Jun Tiancho ay walang kaugnayan. Isa lamang itong stepping stone para sa kanyang ekspedisyon, ngunit para kay Jun Tiancho, ang kahulugan ay ganap na naiiba. Si Jiang Chen ang nagbigay sa kanya ng isang nakamamatay na suntok. Si Jiang Chen ang nagparamdam sa kanya ng katakutan ng henyo, at sinira ni Jiang Chen ang kanyang reincarnation. Siya ang pinaka-nakakatakot na henyo na eksperto ng Jun family. Ito ang pinaka-mapang-api at pinaka-nanginginig na henyo ng Jun family pagkatapos ng immemorial period, ngunit kalaunan ay bumagsak ito, kaya ang Jun family ay hindi magdadalawang isip na gumastos ng malaking halaga. Nakabalik si Jun Tiancho sa ginintoang katawan sa siyam na reinkarnasyon, ngunit ang isa sa kanyang reinkarnasyon ay naging layunin ng walang habas na pagpatay kay Jiang Chen. Sa ibabaw ng St. Origin Continent, ang lakas ni Jiang Chen ay ganap na winasak siya. Kaya sa huli ay mamamatay siya kasama si Jiang Chen. Ang lakas ng Golden Body, si Jun Tiancho, na matagal nang umiiral, ay ang gitnang yugto ng God Sovereign Realm. Kung hindi, ang siyam na reincarnated na Golden Body ay nagsasama-sama, siya man lang ang nakakatakot sa God Sovereign Realm sa late stage, kahit direktang may kakayahang manalo sa Emperor Realm. Gayunpaman, kung walang ganoong bagay sa mundo, bumalik ang oras,
hindi pa rin siya ang kalaban ni Jiang Chen. Ngunit ngayon, ang lakas ni Jun Tianzhou ay umabot na sa gitnang yugto ng God Sovereign Realm. Muli, Jiang Chen, kumpiyansa siya na kaya niyang putulin si Jiang Chen para iulat ang galit niya kay Jiang Chen na mapawi. Buhay at kamatayan at puot, hindi ibinahagi, imposibleng maunawaan ng sinuman, kaya naging magic barrier si Jun Tianzhou sa loob ng maraming taon, at kung hindi niya mapapawi si Jiang Chen, kung gayon siya ay nakatakdang hindi makaakyat sa tuktok. Jun Tianzhou at Jiang Chen apat na mata contact, alam niya ang kanyang lakas upang patayin Jiang Chen, ganap na wala, tibak lamang sa paghihiganti ngayong taon, ngayon sa wakas ay maaaring magulat. Isang dalubhasa, kung gusto mong maging tuktok ng laro, kung gayon ikaw ay nakatadhana na walang reklamo sa iyong puso, at ang iyong puso ay parang tubig, upang ikaw ay maging isang malakas na pag-iral, kaya si Jiang Chen ay talagang mahalaga para sa si Jun Tianzhou, at siya ay dapat na upang mapawi sa pamamagitan ng kamay, pagkatapos lamang niya maaalis ang puot ng kanyang puso at maalis ang mahiwagang mga hadlang sa kanyang puso. Natatakot ako na wala kang ganitong lakas. Bahagyang ngumiti si Jiang Chen. Hindi may kakaila na si Jun Tianzhou ay napakalakas at lubhang nakakatakot, ngunit tiyak na hindi siya nakakairita. Itong si Jun Tianzhou ay gustong patayin siya dito. Ito ay isang hanggal na panaginip. Ang kapalaran sa pagitan ng dalawang lalaki, para kay Jiang Chen, ay sa wakas ay tapos na. Ang pagpatay kay Jun Tianzhou, pagsira sa Jun family, at si Jiang Chen ay talagang, sa ganitong paraan, makakaligtas sa resulta. Si Jun Tianzhou dam, dahil nakagawa siya ng hindi mabilang na mga kasalanan, hinayaan siya ni Jun family na maipanganak muli, ibig sabihin, para guluhin ang mundo, pumatay, at mapapanatili siya ni Jiang Chen. Sa sandaling ito, ang mga mata ng dalawang tao ay unti-unting nagsalubong sa isa't isa, at sila ay puno ng hininga, at sila ay patuloy na umaakyat. Ang labanang ito ay nakatakdang maging kagulat-gulat. God Sovereign Realm Initial Stage, ha, gusto kong makipag-away sa akin. Marahil ay hindi mo alam, naabot ko na ang gitnang yugto ng God Sovereign Realm, mayroon kang unang yugto ng God Sovereign Realm, hindi pa nakarating sa unang stage Shaotong Tian, bakit mo ako lalabanan? Pati God Sovereign Realm Middle Stage Expert ng Realm of Datong Tian, pinatay ko rin, pabayaan mo. Yung tiwala mo sa sarili mo, nakaka-touch talaga, hihihi. Wala ito sa Saint Origin Continent, gusto mo pang may pagtanggol ang lumalaban, patayin mo ako. Kapag ang pagkawasak ng barko ay tubig, maliban sa Wushan ay hindi isang ulap. Noong unang panahon, kutsilyo ka, isda na ako, pero ngayon, kutsilyo na ako nakatadhana kang mamatay ng walang lugar na mamamatay. Si Jun Tianzhou ay may hawak na Azurite na banal na espada, at si Jiang Chen, ang walang kapantay na hegemonya, ay maaaring makawala sa nakakatakot na layunin sa pakikipaglaban anumang oras. Bakit mo tinatalo ang iyong kamay? Kahit gaano ka pa, kaya kitang patayin ng isang beses at patayin sa pangalawang pagkakataon. Sisirain ko ng tuluyan ang tiwala mo. Jun family, tuluyan ko ring papawiin at papatayin ang panganib sa duyan. Kabilang sa kanila, ang pagpatay sa iyo, tatapakan ko ang Jun family at hahayaan ang iyong Jun family na maalis sa Divine World. Sinabi ni Jiang Chen na ang Heavenly Dragon Sword ay dahan daw ang nabasag at ang kanyang mukha ay lubhang marangal. Ang labanang ito ay hindi simple para sa kanya. Si Jun Tianzhou sa oras na ito ay hindi na pareho. Hindi ito ang parehong taon. Sa tuktok ng Saint Origin Continent, tinamaan ni Jiang Chen si Jun Tianzhou ng obliterate. Ang mga katotohanan ay magpapaunawa sa iyo kung sino ang taong hindi makayanan ng isang suntok. Walang pakialam na sinabi ni Jun Tianzhou, sa sandaling ito, ang mga kislap sa mata ng dalawang tao ay ganap na sumabog. Malapit na ang laban na ito. Gumawa ng higit pa upang humindi, kumilos, kung hindi, maaari kang mamatay ng husto. Jiang Chen na sulok ng bibig ay binabalangkas ang isang mahinang ngiti. Ayon sa gusto mo, malamig na bamantong hininga si Jun Tianzhou, humakbang sa hangin, nabasag ang kawalan, natatakpan ng madilim na kulay ang kanyang mukha, sa pagkakataong ito ay gusto niyang gawing takot si Jiang Chen, na hindi na makaligtas. Ang espadang ito ay tinatawag na isang gentleman sword, ngunit siya ay isang gentleman lamang. Si Jun Tianzhou ay nahulog sa isang tebak, sa kabila ng dagat, sa itaas ng langit,
na may 1,000 mga salita, mula sa langit, ang walang kapantay na kakilakilabot, na parang may bitik sa kalangitan. Ang ekspresyon ng Jiang Chen ay kalmado, walang katulad na kawalang interes, espada mula noon, ang Heavenly Dragon Sword ay umuuga at dumudurog, at ang dalawang salita ng salitang chi at ang salitang glow ay magkakaugnay. Ang langit at lupa ay nagkulay, ang mga bagyo ay nasa lahat ng dako, ang mga kaguluhan sa Vientian, at ang langit at lupa ay nalilabo. Ang dalubhasa sa God's Sovereign Realm ay isang labanan. Ganap na nilipol ang langit at nilipol ang lupa, sina Jun Tianqiu at Jiang Chen. Dalawang tao ang patuloy na magkakaugnay sa kawalan, ang anino ng espada ay magkakaugnay, ang Gentleman Sword at ang Heavenly Dragon Sword ay nagbanggaan sa isa't isa. Ang apoy ay kumikinang, tumalsik, sa pagitan ng langit at lupa, ang biglaang pagbabago ng hangin, ang buong Wanjian City, ang tingin ng lahat, halos lahat ay namuo sa kawalan, tinitigan sina Jiang Chen at Jun Tianqiu, ang labanan ng dalawang tao ay talagang nakakagulat na ang eksperto sa God's Sovereign Realm ay isang labanan, hindi pa banggitin ang isang hindi pa naganap, kahit na napakabihirang. Ang mga eksperto ng God King Realm, God Venerate Realm ay naghihintay sa iyo upang matuto mula sa labanan. Napakalakas. Ang lakas ng dalawang taong ito, natatakot ng higit pa sa God's Sovereign Realm sa unang yugto. Sa labas ng Wanjian City, may nakakatakot na labanan, parang dapat malalim ang hinaing ng dalawang tao, kung hindi, paano baka nagsisimula na itong mag-away dito? Sino ang nagsabing hindi, ngunit ang labanan ng ekspertong ito ng God's Sovereign Realm ay talagang kapanipanabik, hahaha, naniniwala ako na balang araw, maaari din akong maging eksperto sa God's Sovereign Realm. Ito ay magaan, ang nakakatakot ng God's Sovereign Realm expert, hindi mo alam, kahit na ang God's Sovereign Realm expert sa Central Region Divine Land, mayroong hindi mabilang, kung alin ang hindi mundo ng kaguluhan. Ngunit kung gayon, sino ang dalawang taong ito? Ang isa sa kanila ay ang walang katulad na henyo na si Jun Tianqiu na mukhang Jun family. Hindi mabilang na mga tao ang tumitingin sa kawalan, sikat si Jun Tianqiu, ang dalubhasa sa gitnang yugto ng God's Sovereign Realm, iyon ang pinakamalakas na pag-iral sa pagitan ng langit at lupa, ang labanang ito ay umaakit sa paghihintay at pagkita ng lahat. Ang digmaang ito, manalo ka man o matalo, mamamatay ka sa labanan. Sa sandaling ito, ilang mga tunay na eksperto, ay hindi nagpakita, ngunit nakatago sa madilim na pagmamasid, ang sakripisyo ng espadang Lucian na ito ni Wan Jiancheng, nakakaakit ng napakaraming tao, hindi mabilang na God King Realm at God Sovereign Realm expert lahat sila ay dumating upang manood sa oras na ito sa pagkakataong ito, umaasa na matulungan ang kanilang sarili at mabilis na makalusot sa paglilinang. Ang lalaking iyon ay hindi maaaring maging isang henerasyong walang pangalan. Kung hindi, paano niya maitatali ang walang katulad na henyo ng pamilya Jun? Ngunit ang taong ito ay hindi kailanman nagpakita at hindi pa nakikita sa kanya. Kahit na gusto nating malaman kung sino siya, wala akong paraan para malaman ito. Kumbaga ang eksperto sa mundo ay hindi alam ng aking henerasyon. Mayroong hindi mabilang na mga pag-expire sa nakaraan, at ito ay lalabas sa unang lugar. Ito ay maririnig sa ilalim ng pagyanig ng langit. Ang bawat isa ay hinuhulaan ang pagkakakilanlan ni Jiang Chen, dahil ang kanyang lakas ay masyadong malakas, ang mga tao ay nakakaramdam ng paninibugho. Ngunit ang dalubhasa ng langit at lupa, ang dalubhasa ng Diyos na soberano ng kaharian, ay hindi kailanman naging isang henerasyong walang pangalan. Dahil hindi nila alam, napakabilis ng pagbangon ni Jiang Chen na hindi ka panipaniwala at lalong hindi kilala. Ang labanang ito, maging ang hindi mabilang na mga disipulo sa Wan Jiancheng, ay tahimik na nanunood. Lucian Sword Festival, naghahanap ng bagong henerasyon ng Sword Master, Wan Jiancheng, Drawing Sword Sect, kabuuang siyam na Sword Master, bawat Sword Master na bumagsak, ay pipili ng Sword Master, pumalit sa kanyang pag-iral, ang huling Sword Master ay naging nanghina sa loob ng maraming taon at hindi kailanman nagkaroon ng pagkakataong makahanap ng bagong Sword Master, kaya hahanap ako ng bagong Sword Master sa ilalim ng isang araw na Sword Festival na ito. Sa itaas ng siyam na Sword Master, ito ay ang Sect Master ng Drawing Sword Sect. Ang lakas ng siyam na Sword Master ay dapat na ang pagkakaroon ng God's Sovereign Realm, at ang lakas ng siyam na Sword Master ay malapit na nauugnay sa buong Drawing Sword Sect, kahit na siyam na Swords.
Maaaring magkaisa si Master at magagawang Ivito ang pagkakaroon ng Sect Master, sapat na para makita kung gaano kitikot ang Sword Master of Drawing Sword Sect. Ang mga disipulo ng Drawing Sword Sect ay sobrang marangal din, dahil malaki ang posibilidad na ang isa sa dalawang taong ito ay magiging isa sa pinakamakapangyarihang Sword Master ng buong Drawing Sword Sect, at lahat ay posible. Walang init, alam mo, kung sino ang lumalaban sa walang katulad na henyo ni June, ngunit sa malawak na dagat ng mga tao, isang kaakit-akit na babae ang tahimik na nakatingin sa figure sa itaas ng kawalan. Pagkatapos sa isang sandali, ang kanyang puso ay naghalo, ginawa niya, hindi man lang alam kung paano haharapin ang kanyang pag-iral. Bakit dito tayo magkikita ulit? Pamulong si Tantai Jingzhang na siya ay kinatawa ng Fossil Sect at isa sa iilang God Sovereign Realm expert ng Fossil Sect. Kung makukuha mo ang posisyon ng Sword Master sa Drawing Sword Sect, magiging kumpleto ang buong Fossil Sect. Ang pag-promote sa isang malaking sekta ay katumbas ng ganap na pagyakap sa hita ng Drawing Sword Sect at pagiging miyembro ng pamilya. Sa oras na iyon, sino ang maglalakas loob na guluhin sila? Sa oras na ito, ganap na nagising si Tantai Jingzhang at sinira ang God Sovereign Realm. Isa rin siya sa mga pinaka-promising na kandidato para sa kompetisyong ito ng Sword Master. Ngunit nang makita ni Tantai Jingzhang si Jiang Chen na nagpapakita sa sandaling ito, alam niya na siya at siya ay hindi makaiwas sa panghabang buhay na mga utos. Maaaring lumabas si Tantai Jingzhang sa Underwater God Tomb at may magandang relasyon kay Jiang Chen. Masasabing kung walang Jiang Chen, hindi na siya mabubuhay. Talagang ayaw niyang harapin si Jiang Chen, ngunit sa pagkakataong ito. Ang Lucian Sword Festival ay nakipagkumpetensya para sa huling Sword Master. Kinailangan ni Tantai Jingzhang na lumaban at lumaban para sa kanyang sekta. Kahit na hindi siya ang kalaban ni Jiang Chen, ibang tao na siya ngayon. Lahat ay nagbabago, pareho ay mas malakas, at sila ay gumagalaw ng tahimik. Sana hindi tayo ang magiging ultimate opponent. Si Tantai Jingzhang ay labis na mapait sa kanyang puso, dahil ngayon siya, pagkatapos niyang ganap na magising, ay hindi na si Tanita Jingzhang. Maraming bagay, kahit Fossil Sect, ay hindi alam. Sa kanyang memorya, siya ay nakatadhana na maging isang taong nagbabago ng uso. Sa oras na ito, ang labanan sa pagitan ni na Jiang Chen at Jun Tianchou sa itaas ng kawalan ay nasa yugto na ng puting init. Ang lakas ng dalawang tao. Maging si Jiang Chen ng God Sovereign Realm na unang yugto ay ganap na totoo kay Jun Tianchou. Kahit na pantay-pantay ang paghahati, labis nitong ikinagalit si Jun Tianchou. Sa oras na ito, tiyak na papatayin niya si Jiang Chen, at sa labanang ito, magtakda ng isang kamahalan, pagkatapos makapasok sa Wanjian City, tataas din ang kanyang reputasyon. Pinakamahalaga, alam ni Jun Tianchou na kung papatayin niya si Jiang Chen bilang isang mahiwagang balakid, kung gayon ang kanyang lakas ay magkakaroon ng qualitative leap, na tiyak na 10 beses na mas malakas kaysa ngayon. Jiang Chen, hayaan mo akong mamatay. Gentleman Sword, sinadyang bumabagsak ng mga bulaklak. Si Jun Tianchou ay sumigaw at umindayog, at ang espada ay nasa mundo. Siniil ng liwanag ng espada ang kawalan, at pumutok ang pulgada. Sa oras na ito, si Jiang Chen ay ayaw ding magpakita ng kahinaan, at ang malamig na kulay sa kanyang mga mata ay naging mas matindi. 17 ang espada. Sina Jiang Chen at Jun Tianchou ay parehong nabasag ang Vault of Heaven. Ang dalawang figure ay bumangon din sa walang katapusang alikabok, nakakasindak sa mga alon, at napailing sa hindi mabilang na mga tao na nanonood sa labanan, habang si Jiang Chen Jun Tianchou ay nakatayo pa rin sa gitna. Ang alikabok ay tumira, at ang mga mata nilang dalawa ay mga pagsabog ng liwanag, walang kapantay na pagwawalang bahala, dahil lahat sila ay nagnanais na pumatay sa isa't isa, hindi nag-iiwan ng kahit na kaititing na puwang, ngunit sa huli, ni isa sa kanila ay hindi nanalo. Masyadong nakakatakot, ang walang katulad na henyo ng pamilyang June na ito, sadyang nakakatakot hanggang sa kakilakilabot. Nakakatakot talaga ang hindi kilalang eksperto. Ang lalaki ay aktwal na naglalaro ng lakas ng God Sovereign Realm sa unang yugto laban kay Jun Tianchou. Alam mo na si Jun Tianchou ang lakas ng gitnang yugto ng God Sovereign Realm, kahit na sa Central Region Divine Land. Sa, ito rin ay ang pagkakaroon ng abnormal na nakakatakot. Ngayon nakikita ko na kung sino ang mas mananalo.
Hindi pa nagbubukas ang Wan Jiancheng, at nakakita na ako ng isang nakakatakot na digmaan. Parang ngayon walang camera, in vain, hahaha. Gayunpaman, sa sandaling ito, si Jun Tiancho ay wala pa ring tigil. Ang dalawang tao ay nag-intertwine, direktang bumangga sa meteorite na bumangga sa pagpigil, hinayaan ang langit at lupa, muli nagamulong ng isang pulang buhawi, na winali si Chang Tian, na nanalasa sa bundok. Ngayon, kung hindi kita papatayin, ang aking Jun Tiancho ay hindi magiging lalaki. Humakbang si Jun Tiancho sa hangin, ang Vault of Heaven, nakita ko ang kanyang figure na patuloy na nag-zoom in, ang ginoong espada sa kanyang kamay, ay naging walang kapantay din. Si Jiang Chen ay nagpidaw sa Blue Dragon 5 Steps, hakbang-hakbang, ang epekto ng dalawang tao na patuloy na nagbabago sa langit at lupa sa labas ng Wanjian City, ang mga pader ng Wanjian City ay tila gumuho. Dalawa, sa labas ng aking Wanjian City, napakalaking kumilos, tila may ilang mga irregularidad. Isang napakawalang pakialam na boses ang lumitaw sa kawalan. Isang puting matandang lalaki, isang paa-asher na ulap, sa pagitan ng mga kamay, ito ang kumpletong paghihiwalay ni na Jun Tiancho at Jiang Chen, ang uri ng nakakatakot na puwersa ng pang-aapi ay si Jiang Chen mula sa hindi inaasahan, maging si Jun Tiancho ay walang kaitaliwasan, ang pag-atres ng dalawang hakbang, habang ang matandang nakaputi ay nakatayo gamit ang kanyang kamay, na may malabong ngiti sa kanyang bibig, na parabang sa isang iglap, ang langit at lupa ay maaaring mawala ng kulay. Tuldok. Alam ni na Jiang Chen at Jun Tiancho na ang lakas ng taong ito ay higit pa sa kanila.